pa rin kasi talaga pag trip mo yung ginagawa mo ewan ko ba parang sarap talagang mag-perform parang hmm. uh, meron nga ako nabasa nun eh parang ano live to perform and perform to live oh hmm. mga ganun na mga ganun hmm. ako ba nabasa yun hmm. sa mga besor dyan <laughs> eh, ni Creeply nanonood niya yun shout out sa inyo magbilang-bilang na kayo ng mga araw bibigyan niya bibigyan niya kayo ng isang linggo ano parang mag, magbigay ng sign Listen up, y'all, the Linea Linea Show Listen up, y'all, the Linea Linea Show Listen, listen up, y'all, the Linea Linea Show my back every week you yo-yo all the office, the condo Yo, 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 check to the millions and millions of listeners around the world. Welcome to the Linya Linya Show powered by Linya Linya Studios. Hu sa harap ko, isang makulit at malupit na battle MC. Kasasalang lang, sariwang-sariwa pa. Galing sa Flip Top, Vuelta Balentong 11, itong September 21 sa Metro 10 Pasig City. Mula pa Naga City, Bicol, para sa inyo, si Crip Lee. Boom! Hi guys. Hi guys. <laughs> Hello man, kumusta, kumusta ka? Mas naka-padi. Uy, padi. Uh, padi. Uh. Kumusta padi? Kumain ka na ba? Ah, uh, hindi pa eh. <laughs> <laughs> Meron ba diyan? <laughs> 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 joke lang. Tinanaw ano. na kaming ano eh, malunggay. Uh. Pero ano-ano uh. ah, naman busog pa naman kasi parang medyo brunch naman nung yung kain ko kanina. Hmm. So, yun yung padi sa mo na ano yun. Kasi nga yung ano no, yung nag yung co-creator ko ng Linya Linya si Punch ay solid Bicolano, naganaga mm -mm. So naga kaya din. medyo naano ano na ako eh, na-immerse na, na ako sa Naga. Mm -mm. So padi na rin yung tawag ko sa mga ano, mga Bicolano mga, mga ano. Bicolano ng <laughs> tropa. So ganun talaga ang tawagan sa inyo, Padi. Ga Oo, oh, oh, ganun talaga. Parang pre lang naman yan eh, na naging mm -hmm. padilang padi lang talaga. Halos lahat din ng MC dito sa Flip Top yan. sila kay Ram, sila Six Street. Ang tawagan namin niyang padi. Mm. Parang minsan tawag sa akin na six-thread padi. Tawag ko sa kanya, bye. Mm. Parang gano'n, pasahan lang ng mga ano, ng mga, mga tawag. Ng mga pare. <laughs> Oo, mga pare. Iba-iba. Meron ano bang lang. nagdudud? Yanan. Huwag siya man. Nagdudud? di wala eh. Pero tingin ko baka sa poor. Baka siguro yung talas mukhang dud tawag yung <laughs> doon. <laughs> yan yung sa So mga tropa sa Dallas, uh, dud daw. May mga listeners tayo dyan. Dud naman man talaga ata. Tawag Pero padi you no know? so anong kinain mo nung brunch um parang hash brown no oh, hash brown hot dog saka ano ba yon yung one ano yung sa din ano A din tai din tai so, oh di ko alam yun yung so son. nag ka <laughs> sa din tai <typhoon. laughs> <laughs> hash <laughs> brown <laughs> <saka> parang <laughs> kumain kami kagabi tapos hindi na namin naubos ah, Hindi na lang kayo. namin parang ano siya wonton ba yon yun mega mall oo sa mega mall malapit eh oh so sa mga hindi nakakaalam, no, sabi nga ni Kripli, no, taga, or sa intro natin, taga Bicol, oh. Naga. And kanina nag-uusap kami, eh. first time niyang uh, magstay dito sa Manila ng ganito katagal. Oo. Oh. No? So, yung mga battles mo sa Manila noon, in and out ka lang. Oo, oh, in and out. Parang biyahe biyernes. Tapos pa nga, hotelyan hotel yan, walang ibang gagawin. Tapos, Sabado, syempre pagising, nervous na kami niyan, Hanggang gabi na yan. Pagtapos noon, para most of the time, mga flight namin, mga ane walang gabi. Parang tipong ano, si mga 10 to mga 10 to 2 pm ganyan yung mga biyahe ko or flight ko pauwi lagi so wala din talagang oras na ano Parang ang nagiging tambay lang namin dito pag inaaya na kami ni Anigma na Biyernes ng gabi dito ay sa Barak Sinom tayo yun lang yung tagay namin noon mm -hmm. so, pagkatapos ng battle yun lang din so yun uwi na kagad. parang ganun mm -hmm. lang talaga yung sistema ko for ilang taon ba ako nagba na since 20 17 hanggang ngayon ganun lang wow <laughs> ganun ano lang ganun? ba siya by, by choice na in and out ka lang o nagkakataon lang na yun yung um, nakabok sa'yo tingin ko ano eh gusto ko lang din kasi wala naman masyadong akong gagawin dito parang ganun So, yun lang yung sinasabi ko sa kanya kasi may mga trabaho din naman na di pwedeng matagal mawala. So, yun. Yun lagi ko sa kanyang sinasabi. Ngayon lang ako nag-request sa kanya, Sir, putang ina, mo ako. Gantong pecha na. Mali pa nga yung binok niya. Ano ba naman yan? Sir, ayusin mo naman. <laughs> <laughs> Pinapawi ako 27. Uh, pero, ayos yan si Anigma. Bye, Ah, so ni request mo lang. Yun yar, syempre. Although wala naman factor pala kung gaano katagal ka dahil parehas naman halos yung presyo mm -hmm. ng mm -hmm. papunta-pabalik. It's just that, syempre, yung stay mo rin dito, kailangan may, kailangan may mapagsistayan ka rin. Mm -hmm. Otherwise, mapapagasta ka rin. Mm -hmm. Pero mostly, dahil may trabaho uh -huh. na kailangan balikan doon. Oo, uh -huh. kaya kailangan balikan lang asap. So, ganun lang talaga. Minsan, matagal na din naman niya ako inaaya na, Krito, ay, natamay ka naman dito kahit ano, mga ilang araw lang. Pero yun, sinasabi ko sa kanya, Dizer, medyo ano din kasi talaga. Medyo busy lang, gano'n. So, eto, siningit ko lang atong battle na Parang ganun. Mm. Mm. So, parang ano rin, eh, no? Uh, pero a ang iniisip ko nga, eh, may, meron bang kinalaman yan sa battle itself? Ibig ko sabihin, pag masyado ka maaga pumunta, mawawala ka rin ba sa focus na ang dami mong oras na nandito ka bago ka sumalang? And, ayun, yun. May ganun ba? tingin ko, oo, oo eh. Um, ewan ko ba kung ano nangyayari sa akin na mga nakaraan. Pero dati pa, way back. Kasi nung 20, ano ba yun? 22 ba yun? Yung laban ko pa kay Zayt? Or 23? De, 22. Dati iba yung sulat ko eh. Parang natatapos ako kagad. Ano ba, wala ban Sabado? Sunday pa lang tapos na ako niyan. So, yun, kabisa-kabisa na lang. Tingin ko noong mga panahon na yun, pwedeng mas maaga akong pumunta sana dito para at least nakakapagtambay. Pero ngayon, ewan ko kung ano nangyari. Nung pagbalik ko ulit, nung laban namin ni Fruz, natatapos na ako mga Thursday na. Mga, yun, yung, yun yung pinaka-worst. Mga Wednesday, Thursday. Ngayon nga ang Kihaski, parang inagahan ko na yung pagsusulat ko eh. Tapos pa rin ako, mga Wednesday pa din. Parang ewan ko kung ano nangyari talaga. Mm -hmm. <laughs> parang Ewan, tumatagal siguro, nagbabago din yung ano. Pero tingin ko makaka-apekto din talaga siya pag tumatambay dito ng napakatagal. Kasi yun eh, parang dapat... Pakiramdam mo kasi kada, lapi, kada lapag ko dito ay putya, battle na naman to. Parang ganun lang. So yun na eh, yung nakatatak din talaga sa isip ko. ini-bago hmm. eh, nga ako eh, parang wala akong laban, yun nandito pa ako. Parang ano, <laughs> nakakapanibago lang. Parang enjoy ito, wala akong iniisip na <laughs> Kaya ganda rin ang timing na binisita tayo ni Krip uh -huh. dito. Salamat Ben, syempre, no, <laughs> yes, na nakatambay ka dito. And sabi nga ni Krip, ito yung una niyang podcast okay. uh -huh. na interview. Karangalan, syempre, uh -huh. na si Krip. So, yes. so, ano din, ano, konting background lang para sa... Millions and millions of viewers <laughs> natin. Sorry pare, ha, medyo uh, nababanggit ko yung ano eh. Ang dami kasi hmm. na nanonood. No. <laughs> so, <laughs> so uh, kailangan ko uh, din. Na, uh, uh, millions. <laughs> na ano, uh, konting backgrounder lang, para siguro may, mas maintindihan ka namin. Oh. Uh, para, uh, pero sa mga bagong nakikinig sa atin, at ngayon lang din siguro nakita si Cripply, Nasaan ang kuweba kayo nakatago. <laughs> pero, pero, um, anong tawag dyan? Background lang, no? Sabi naman na natin kanina, galing kang Bicol. So, doon ka pinanganak at doon ka rin lumaki. Tama? Mm -hmm. tama yun. Mm -hmm. um, pero pin pinanganak talaga ako sa Daet pa eh. Parang two hours away from Naga yun. Tapos, doon lang kami tumira talaga sa Naga. Kasi, ewan ko ba kung anong trip ng mga magulang ko. Pero, <laughs> mm -hmm. doon ako dinalas. Doon ako lumaki. <clears throat> Tapos, napa, doon na din ako nag-aral na nagtapos. Hindi, halos doon talaga. Kaya kabisado ko talaga yung ikot-ikot ng naga. Kahit yung mga bilang ng puno. Puchang inaalam ko yun. <laughs> <laughs> grabe, <laughs> grabe no? And ako nga kanina, nagkwento kami ni Cripply na ang na kailang balik na rin ako sa, sa, sa naga, naga. dahil nga may tropa doon. Mm -mm. So, ba mga naaalala ko dun? Yun eh, kanina pinagkukwentuhan natin uh, yung kinalas siya, eh, no? Yung Chakamot. Chakamot, <laughs> si Chakamot. So, pina dinala ako ni Panch doon. Uh, dahil doon niya daw, dating paboritong kumainisik, Jesse Robredo, dahil, uh, uh, bilang mayor ng Naga, noon, ano? No? So, dyan siya daw kumakain. And, ano eh, experience siya for me. Uh, kasi talagang hardcore ka rin, siya. Nasabi ko nga, <laughs> kasi kaya pala siya kinalas eh, no? Parang uh, kinalas yung laman sa uh -oh. So mukha ng baka. <laughs> <laughs> dahil mga... pinakuluan yung mukha ng baka, Yung ulo ng baka. Hmm. Sa sobrang lambot niya, kaya mo na siyang kalasin ng gano'n uh -oh. Tama? Uh Oo, -oh, parang may gano'n din minsan na ano. Ang hardcore ng ano, ang horrorcore yung pagkain 'no? <laughs> ganun so, yung So <laughs> ano eh, nakita ko siya sa pag upo namin, karinderya. May lababo sa likod eh. Hmm. Tapos may pugot na ulo ng bakay. Eh. <laughs> uh <-huh>. Tapos eh, <laughs> parang bagong pakulo, umuusok pa eh. Uh -huh. Tapos mukhang doon kinukurot yung laman eh. Hmm. Nung, Pe hmm. Pero meron din naman doon yung ano, yung mga typical na ano lang din, yung mga laman-laman yes. nila na ano. Pero minsan may gumagawa din gano'n. naka nakadepende sa ano, so, daming kinalasan doon sa amin. As in mukhang tinatalo pa nga, mukhang tinatalo pa noon yung mga ano eh, yung mga McD mga ganun. May mga oras na ganun. Kasi yung aga nagbubukas kasi yung sarap pag limaw tap kakatapos mo lang magjogging ganun. Rekta ka doon magkatapos so yung tinakbo mo wala din. Pero medyo ano, gano'n talaga yung mga sistema ng mga ano doon, mga mga nagja mga mm -hmm. healthy living na tao pero 50 to. Oh, oh wala. Right, lang. <laughs> ko lang yun para ano. <laughs> <laughs> Narinig mo lang yung umuusok yung baka eh. <laughs> pero <laughs> ano, ano reaction mo sa mga lumalabas na ano nga? May mga, ang weird lang nitong mga nagsusurvey ng na mga top worst ano, food in the world. Yan yan. Tapos nasa, nasa top 100 or yung top 10 ba yung kinalas? Hindi, hindi ko na ano yung survey na yun. Parang sayo ko lang nga narinig yun hmm. gani-ganina. Pero baka di lang siguro nila na-appreciate yung lasa. Baka ano, iba-ibang taste din siguro. Pero ikaw, di ba, parang masarap ang so, ka naman. gusto So, must try pa din naman talaga yung kinalas. Kundi yung trip, maala kayo. O, yung buhay niyo. Hindi <laughs> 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 okay, nyo ay eh. basta yun, masarap yun, no? Mura pa, no? <laughs> Mura, grabe. Magkano lang. tas uh -huh. sa mga hindi pa nakatikim ng kinalas, Naga, dami nun. Naga, dami. Mm -hmm. Iba yung, yung noodles niya. Makapal-kapal. Mm -hmm. Parang madilaw-dilaw. Oo. Uh -huh tapos mainit na sabaw na hindi ko alam mukhang galing dun sa pinakuluan na oo galing yun dun. dun sa ulo ng baka mm. or kung ano mang laman and then may special sauce na kulay brown oo yung sauce na yun ano ba yun sa totoo lang alam mo ba hindi sa ano sinisiraan ko yung kinalas pero kami magtutropa tawag namin dun zipon eh <laughs> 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 De, ganun, nalaga, parang hindi ganun talaga parang Di ko alam kung ano ba ginagawa nila doon. Pero halos lahat ng kinalas, merong sauce talagang gano'n. Iba-ibang lasa, depende sa, ano, depende sa kinalasan. Pero iba-iba talaga. Di ko, pero ya yeah, mo, pag uwi ko, itatanong ko, ano ba ito, <laughs> mambo? Parang na-curious tuloy ako kung <laughs> totally. ano ba yung ano, ginagawa nila. Parang show sauce eh, no? Parang, gano'n, ganun, oh. Makapal-kapal na show sauce <laughs> na nilalagay doon sa sabaw. Pero mm. pag hinalo na dyan, mm. e, tos, mo na siya, sarap eh. Tapos, mm. mo ng kalamansi, ano? Ano ba yung mga toppings doon? Um, anong may garlic ba? Or... Meron. Meron. Oh. Uh, meron nga ako nung nakaraan. Parang ano lang, bago ako bumiyahe. Mga Wednesday siguro. Meron kaming kinainan. May bagong, ano, may bagong variant matawag ba doon. Parang meron siyang, ano, mga litsyong kawali. Mm. <laughs> parang ano na, nag-iiba na. Sabi ko po, siya solid dito, ah. Mm. kinalas. Shoutout sa inyo. <laughs> Uy, <sya> orap, <laughs> Shoutout. pa kami dyan. Wawex, <laughs> baka naman. Oh, oh. so. <laughs> Bukod sa kinalas, no, so ang sarap sa naga niyan. Ang memorable din sa akin doon, hindi ko alam kung bukas pa si ano eh. Bob Marlin. Bob Marlin. Bukas pa yun. Bukas pa. Bukas pa rin yun. No? Sarap din yung ano nila, yung crispy pa ata. Mm -mm, doon. Na ano rin, gagamita mo lang nung likod ng tinidor. Mm -mm. Para kalas-kalasin siyang gano'n. pinag -e eventan yun dati. Mm. Parang, ngayon kasi ang napapansin ko, puro ano na lang doon eh. Yung mga event doon, puro na lang yung mga acoustic-acoustic gano'n. Pero dati, parang nakuha din siya dati na ano, pagbatelan ng mga battle MCs noon. Hindi pa, wala pa ako sa flip top. hindi no, naman ako bumatel, parang nanood lang din ako. Pero nagiging venue dati yon yung Bob Marley na yon Okay, okay din naman. Okay mm. yung sistema doon. Mm. Solid din yon Bob Marley, baka naman din. <laughs> <laughs> Last yun. na na shout out sa mga naalala <laughs> kong pagkain. Kasi baka naman, no? yung bigs. Yung bigs, oo. Uh -huh. mm, wala yan. daw nun dito? Wala, wala. Oh, Kaya Wala. pala nung no, sinabi ko to dyan, nung no, di niya alam yung bigs. Hmm. Pero ano, dun lang yata talaga yun sa amin. Pero solid yun. Ang daming masasarap din dun na ano, na kakaiba. Parang ano eh. Fried chicken at saka pasta ba yun? Oo, ganun yung may sistema ano, doon. Madami din naman mga ano, may mga steak din naman doon, mga baby back ribs, gano'n. <laughs> <laughs> solid din doon, solid din doon sa bigs. Kaya pag dumayo kayo ng ano, naga, napin yung bigs, madami bigs doon. Yun. Bigs baka, no? Dami sponsor pag tapos no? Puro mga galing naga ng mga brand, no? Pero nakakatuwa lang inaga kasi, or Bicol, no? Ang daming mga homegrown din na mm -mm. brands doon na must try sa mga bagong salang doon, no? Mm -mm. So, sabi mo, no? Laki ka dyan. Uh, Diyan ka na rin nag-aaral. Diyan ka na nagtapos. Kanina nabanggit mo na kailangan mo rin bumalik sa trabaho, eh. Hmm. Anong ano ba? Makukwento mo ba sa amin? Anong ginagawa mo doon? Sa trabaho ko? mm -hmm. Ano na lang siguro? Dito kasi alam kong babilis. Yung mga utak ng mga MC yan silip yan ang silip ng kung ano-ano eh. <laughs> so, ako din kasi parang nanonood din ako ng mga podcast pag ano. Mm -hmm. Parang puta, naubusan ang angula. Panuorin ko katong ano. <laughs> Pero ibigay na lang siguro ako ng ano, ng idea. Parang nag-work ako ngayon na ano, na... Di ko na din siguro sabihin yung mm -hmm. ano, no? kasi bakat, mm -hmm. ko, mm -hmm. Parang isang kilala siyang ano, uh, kumpanya sa buong mundo. Mm -hmm parang de pag nagsalita ako ng ano malalaman na tapos parang meron akong hinahawakan na area dun sa amin pero partido area siya eh. pero dati may hinawakan ako sa Albay parang may warehouse sila don tapos tamang taga-check ka ng operations nila ganun Tamang ano, panggap-panggap kambisor. Ganun. <laughs> ganun yung ano gawain. Tapos ngayon naman, nalipat ako parang partido area naman malapit lang siya sa Naga mga isang oras na may kalahate so, dun ako naglalagay alam mo ba yung Karamuan? Mm. oh, parang yun area ko din yun ang layo nun sa Naga apat na oras pa so yun basta may tamang ano nagpapanggap lang ako bisor <laughs> ano yung ginagawa ko ngayon <laughs> So, sa so mga MCs na nakikinig dyan, may bago na kayong angle kay... Isure <laughs> na daw siya ngayon. Papanggap lang. <laughs> pero ano, uh, anong... Pag miranggit mong partido, anibig ibig sabihin nun? Partido? Parang ano siya eh. Part? Hindi, uh, partido area. Mm, sa naga kasi, or sa Bicol. Alimbawa, nasa naga ka, bumiyahe ka ng 30 minutes. Ibang lingwahe na yon. So, siya, ibang ano din siya. Bicol din siya, pero ano Iba din yung lingwaya niya sa eh. Saka may, may ano sila Parang may accent sila Ganun yung ano Parang parte lang din siya ng Bicol mm -hmm. Iba lang Hindi lang Parang yun Yung karamuan Partido area din yun Ah Pag mm. sinabi mong partido area Partido ay lugar Oo uh -huh. uh -huh. Yun pala partido uh -huh. Ganun yan Ngayon ko Partid. lang narinig yun ah uh -huh. Pag nagparamuan ka yun, May kita mo yun Welcome to partido area <laughs> <laughs> Grabe no Yung karamuan Gusto kong mabisita yan eh. mm -hmm. May inabot na akong mga sitio dyan sa Naga na nasa Bicol na malayo na eh. Sa... Limutan ko na. Ano yung mga liblib na lugar dyan sa inyo? Liblib na lugar? Anong klase ba? Parang tourist ano? Hindi, talagang mga... Ano? Mga... Nung kampanya kasi noon eh, nang tumatakbo si At Atty. Leninan mm -mm. na congresswoman, mm -mm. nag-volunteer ako. Tapos pumupunta kami sa mga iba't ibang lugar doon. Nakalimutan ko yung pangalan eh. Pero mga liblib na lugar na. Hindi masyadong napupundahan. Baka ay, ano pa. siguro yung mga may mga ano, yung mukhang pinagkai, mukhang mga wala pang YouTube yung bahay. Wala, yung, ganun. Um, madami sa may mga, basta mga magaraw siguro, yeah, kalabanga. Yeah, yeah, yeah. magaraw, no. mag kalabanga. <laughs> kalabanga! <Kalataan> <laughs> Yon. <laughs> Yon. <laughs> oh, Grabe. Uh -huh. Yung kalabanga, umabot ako dun. Doon sa kalabanga? Oo, oh, uh -huh. kalabanga. Tapos oh. magaraw. Iyan uh -huh. yung mga pinupunta na. Uh -huh. May mga speaker lang na maliliit na ganyan. Uh -huh. dun si <laughs> si Ma oh. Tapos <laughs> doon lang <is> mag-salita si... Si Ma'am Lenny. Oo. Yan na solid. <laughs> Yan yung ano eh, parang naalala ko kasi nung, ano matawag doon, yung sa school, pag ah uh, may pupuntahan field kayong, trip? ano, hindi siya field trip eh. Parang matutulog ka doon. Ano ba tarang, ah, immersion? Oh, shit. Yun. Immersion. Parang doon kami nagstay din sa ganun na lugar. Tapos parang ano, saan, parang sabi sa amin nun, nung prof namin, ano, ma-experience nyo yung ano, yung mga may hirap na buhay, Ganto ganyan. <laughs> Pucho na yan. Kaso sobrang malakon ni Lord, pinapunta niya ako, parang yung tutuluyan ko, siya yung kapitan doon. So, marangya pa rin mm. yung sistema. So, mm. shout out sa'yo, Lord. <laughs> <laughs> Pumunta <laughs> pa ba sa bahay oh, pa ni Meo. Buena oh, si no. <laughs> uh, Katatapos lang ng ano ha, ng uh, uh, Peña Francia. Oo, oh, wala ako dun. <laughs> wala ka. Pero oh. ano, pa, hindi ka na namamanata na ano. Eh, hindi ako ano eh, hindi ako sumasali doon pero nanonood lang ako lagi. <clears throat> parang may may mga spot spot lang din na pinapanoran. Parang nanonood lang din talaga. Tingin ko kasi ano eh masyadong si Topher, ano 'yun? Hmm. Lagi 'yun kung namamanata. Oo. Okay. Pero napakalupit din noon, parang kita mo yung supporter din talaga doon kay ano eh. Kay, yan, sa panata nila. Hmm. Ang lupit doon, hmm. lagi ang daming tao, puti. Hmm. Walang signal. Nauna, napaka pa pala kita. Nakaparticipate na ako, man. Sa ganyan? Oo. Uh Oo, -huh. uh -huh, Oo. Oh, oh. pagtulakan sa ano. Na na nakahawak ka kiina? Hindi. Hindi. So sobrang siksika, no? oo. So, oh, <laughs> nakahawak ba ako? I don't think so. Pero yung hmm. may ano uh, yan, may sistema pa na hawak kayo sa likod eh. Mm -mm, That's parang pag tinakas mo yung kamay mo, ibig sabihin, palalabasin ka. Uh oo. -oh. So, tutulungan kang lumabas. Lumabas. Mga ah, para, ganun. Uh oo. -oh. ka. Ga... hardcore kasi, man. Oo. Uh oh, mag-start, when... mag, mag mga bahay kayo, Pucha, may shot bawat nila. <laughs> <laughs> Oo, oh, oh. parang kailangan kasi doon. Kasi pag hindi, pag, tingin ko pag di ka naka-inom yata doon, pucha baka mahilo ka kagad o ano. Kasi iba-ibang kuri ng amoy-amoy -amoy mo doon eh. Kato. Oh, na, kamusta na, ba yung ano mo? Na-experience ko, man. <laughs> kasi biglang may nagsasquat doon. Mm-hmm. ano, ibang ano, ibang, iba-ibang <laughs> lumalabas. <laughs> <laughs> pucha, pero janet. Iwasan mo lang na hindi mo matapakan. <laughs> pero kung ano-ano. Uh -huh. Pero ano, yun niya, Gin. Gin, oo. Oh, gin talaga. talaga. mo gin... dito, shot gin. Gin tubig eh. No? Gin tubig. tubig. Pampatapang. Pampatapang. <laughs> Pero nakakatuwa Nakakatuwa yung experience din. Uh, yun niya, na, yun nga, parang na-immerse din ako sa kultura dyan. Oo. Oh. Loves na loves sa ng -nam. Maximum perfect. Direk, hindi mo na si ate. Kasi sa isang piso lang, makakalaro ka na sa Bingo Plus. May mga premium pwede mapanalunan. Maglaro sa Bingo Plus app para tuloy-tuloy ang premyo at saya. Malay mo, mapanulunan mo pa ang jackpot prize sa first online live streaming bingo sa Pinas. Pag panalo sa bingo, plus sa saya. And, siguro itawid ko to no. ano. Sa tingin mo, ano yung... So, sa, sa Bicol, ano? papano papano ka na ng hip hop doon ano o oh, tsaka na wala ano ba tawag doon parang kabataan pa naman elementary mahilig akong makinig ng mga rap rap din talaga Parang na -amaze na, parang amazed na -amaze ako sa nagra-rhyme. Sabi ko po, parang may mga napapakinggan ako, ano eh, mga lab, mga love song tong ano. Pero ito nagra-rhyme. So yun talaga yung nagpaano sa, sa attention ko. Putang ina, no, malupit to, ah. gusto ko tong subukan. Tapos yung ginawa ko nun, yung mga kanta ng Republican, parang gumagawa ko ng sariling ano ko. <laughs> Tapos, nadala ko siya hanggang high school. Uh, second year yung pinakauna kong pag-perform na maraming tao dun sa school ko pa nung high school. Um, yung bagsakan pa kinanta namin dun eh, mga magtutro pa kami. So yung nadala ko pa rin siya, tamang freestyle freestyle, kasi ano eh, napaka... Hindi, dati kasi usong-uso freestyle, di ba Mga pinaka pangbagsakan talaga dyan, si ano eh, si strangero Stranghero, lagi ko silang napapanood nun. So sabi ko, parang di nauubos yung mga ano nito ah, yung mga talino nito, parang ganun. Yeah. Tapos yun, hanggang sa sinubukan ko lang din siya, freestyle lang ng freestyle, hanggang sa kahit papano yun, nadala ko nga siya hanggang pag-college. So nakita ko pa yung tropa ko si Topper. Mm. Si Topper kasi parang kilalang harang yun doon ng mga battle <laughs> MC. <laughs> Ay, eto maganda to. Parang nakilala Si Topper kilala ko na siya. Hindi niya pa ako kilala noon. Parang nagkaroon ng liga sa Naga, yung Spit M out. Mm. Um, tapos si Topper kasi siman yun. Mm. Marin Mariners yung pangalan ng school niya. Tapos ako naman dun sa may Ateneo sa amin. Pero yung tambayan ko, may biliyaran. May biliyaran pa rin. So one time, yung pangharang nila Topper sa biliyaran, dumayo dun sa biliyaran namin. Mm. Tapos nakita ko siya doon. Sabi ko, pucha, parang si Topper to ah. Parang mm. gano'n. So, ni nilapitan ko siya. Tapos tinanong ko siya, parang ikaw ba siya no, Topper ng Spidermouth? si Topper, Atanga-tanga pa siya noon eh. Kaya pahit siya si Topper? Tapos yun, parang nagkwentuhan kami ni Topper tapos parang sinabihan niya nag, kung nag kung nagarap ka subukan mong sumalang. Ganito, ganto ganyan ikaw ikausapin ko yung organizer na Isaliga. Tapos yun. parang sabi ko sige subukan ko. It's yun. Parang nag-debut ako no November. Andun din si Topper noon. So doon na nagsimula. The rest is history. <laughs> Grabe. Shout out kay What up? Grabe kay Padi. Tofer? Mm. nasa nga na? <laughs> <laughs> sa, yun. sa barko pa yon. Sa bargo. Kaya pala, o nga pala, kaya yung mga huling battle niya rin. Mm -mm. Parang ano rin na, sasalang na siya sa barko. Oo. Oh, oh. hindi uh, ko alam kung mm. kailan ba uuwi yun. Pero tingin ko this year, di ko alam kung babattle siya eh. Mm. Parang, ewan ko ba dun sa gagong yun. Pero tingin ko gustong-gusto niya na din mm. naman. Sadyang nabibisi lang talaga. Mm -mm. So sa mga nakikinig dyan, uh, nagtataka ko kung sino si tover no? tover yung partner ni Kriplin mm -hmm. sa Dos Por Dos na grabing tandem nyo, man. <laughs> no. Grabe. No, siguro, ano eh, nasanay din yung mga tao nun sa mga unang Dos Por Dos na ang laking factor ng chemistry eh mm -hmm. nung dalawa eh. And litaw na litaw yung sa inyong dalawa. No. Parang, ang ganda nung fusion nung oh, parang, nung ano nyo. parang gagugaguin. Mm -hmm. <laughs> parang nagsama. pero, yun, yung sa tuon to naman namin. Alam mo ba kung paano nagumpisa yun? yon hmm. Parang may time kasi dati na ano. Dati ano, parang sa Albay. Ang nangyari nun, pinalaban kami ni Anigma. Magkakampi kami. Parang sinusubukan niya ulit magpa... Ay hindi, hindi si Anigma nagpabattle sa amin. Parang kami nung yung organizer sa Albay, Kimiki D. Shout out, hmm, Miki D. Miki <laughs> Parang ano, nagsabing ano, tuonto tayo. magpapatuonto ako. Sali ba kayo ni Topher? Kami ni Topher, magtropa kami. Pero hindi namin alam kung kaya ba natin to. Eh andun sila Anigma. Guest sila nun. Yan, sila Anigma, sila Balakid, mm. sila Kejia, gano'n. Tapos, ano <clears throat> ba tawag dyan? Yun, nanood si Anigma nun. Pero bumaba, nasa flip top na kami nun. Parang nakatagdalawang laban na kami ni Topper. Tapos, pagtapos ng laban na yun, mga weeks lang siguro, one week or two, nagchat na si Anigma. Gusto nyo bang ano, mag two on two? Parang kalaban nyo tong ano, Invictus Lanzeta. Mucha, grabe nervous namin nun. Oo, kasi, kasi ano eh, parang sila yung ano eh, mga namamayag pag no, na gumagawa ng kung ano-anong ano. Ang tatalino nila, mo Tingin ko ano eh, baka ano, si Lance, nakakatalino siguro talaga siya buo no, tol? Hindi, lang. alam mo si Lagot <laughs> Lumabas na yung Tama. ko. <laughs> Anyways, maano yeah. tayo doon? Yun, parang... Tapos yung tuon to namin na yun, parang yun din yung pinakaunang ano namin, sakay namin ng eroplano hmm. Kasi tingin ko, pinag pina, pinagpapabas lang kami niya ni Anigma nun, Di Hindi naman kami nagreklamo. Uh. Pero yun, nagbabas lang kami nun, okay lang din naman. Pero siguro, kaya kami pinag eroplano ni Anigma kasi nung dumayo sila sa Albay, ang ina, nagano din siya eh. Parang, ewan ko pa, di ko alam kung nagbas ba yun or kumuha lang sila ng service nilang sarili. Mm. Yung, parang na-experience niya yung biyahe. Parang, oh pucho, ilang layo pala nito. <laughs> <laughs> Tapos simula no, nung lalaban na kami, gulat nga ako eh. Sabi ko, eto yung flight niyo, ha. Okay, aeroplano ko yung Ina, tawan -taba. tawa kami nito. Pero no, yes, pucho. Ito <laughs> na, pangarap natin tol. <laughs> <laughs> pero grabe, men. Ano? Literal na battle rap ang nag palipad sa inyo. Oo. Okay, no, Gagyo, oh. Ang ina, napakasaya yan nun. mga good old days, no? Pag, nang, pag nasa ano na kami, para na kami ni Topper si ano eh, si Redford White kasi si Babalu, mga mm. ano. Mm. <laughs> lakad kami niya ng lakad, po. Si Topper kasi, ewan ko pa, may yun maglakad. Dito yon dito yon sa ano, sa ganto ganyan. Pucha ako naman, sige, po mas alam mo siguro dito. Tapos <laughs> pag di na namin alam, mag jeep muna kami niyan. Jeep lang kami ng jeep. Pag walang wala na talaga, saka na kayo mag-grab. nag grab <laughs> na tayo, yun, ang layo na nito. <laughs> ganun yung. Sa so ano. Mabot. Meron kaming ano, uh, ano ba 'yon? Napagalitan kami no ni Anigma <clears throat> kasi gabi gabi yung dating namin, si Topper, lakad pa din siya ng ano, parang dito tayo creep. Tapos yung lugar pala na 'yon, may mga ano, mga hold upper ganun. Tapos nakwento namin yun kay Anigma nung nasabi na kalimutan ko na pangalan ng lugar eh. Pero nung nasabi ni Anigma yung lugar, ay nasabi namin kay Anigma yung lugar. Nagalit si Anigma. Putiang ina niyo, ba't ba kayo, ano? Ba't ba kayo lakad pa na lakad? Gag, hindi niyo ba alam ang hold upper yun doon? Paano kung na-hold up pa kayo? Mahal din talaga kami ni Anigma eh. Kaya tingin ko, pag nagagalit yun, halimbawa pinagtitripan ka sa comment, putiya, love language lang yun. Anigma. <laughs> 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 oh, pero ganun. Tapos simula nun, putiang ina, pag talagang pag lapag sa airport, ano, correct ano na, parang grab na agad, papuntang hotel, spay <clears throat> Ano mm -hmm. yung naging sistema na namin mm -hmm. So Ano no Parang From Sa skwela lang Natuwa rin pala Nabanggit mo Sa Ateneo Dinaga ka pala Nakapunta na ako dun eh Sa Ateneo Dinaga Oo Kasi dinala rin ako ni Punch doon Kasi doon din siya uh, Lumaki Nakita ko pa yung skwela nyo Ano eh Yung mga classroom Naka Angat mm -mm, May ganun <laughs> May stilts May ano Ah uh, ano tawag dito? Parang kahoy sa baba. Kahoy sa baba. Oh. Parang kapag uh, nagbaha, Angat. nakaangat kayo. May kwento dun eh. Hindi ko alam kung legit ah. Pero, sabi daw, ano kasi yon parang kulungan daw dati nung mga pinapatay na, oh, shit, nakakalimutan ko hmm. na. Pero yun, parang yung ilalim daw na yun, Parang may mga nakalibing daw doon. Hindi oh ko God. alam kung mga prof nagsabi noon eh. Baka mm -hmm. mga sinungaling na siguro yung prof. Ay, ayaw na mag-aaral. May mga bangkay dito sa ilalim. Oh, pero yun yung ano, pagkakaalala ko. Dun, dun mismo sa ano, may angat na yun. Pero hindi naman lahat, di ba? Parang meron lang, ano, mga... Hindi ako nagkakamali siguro. Baka mga eight na rooms na ganun. So, doon yung malapit sa register eh, no? Doon yun, may paangat ang po siya <laughs> Pero ang ganda, ang ganda, ang lawak nung skwelo, no? Anyway, hmm. parang from nakikinig ka lang Tapos nahatak ka nung harang na si Tofer, hmm. no? <laughs> tapos na-influensahan ka na hmm. Tapos nag-battle rap kayo doon And then, paano si Anigma nag na sa inyo na mag-battle kayo dito? Ay, ang ganda yan, ano ang nangyari dyan, ano? nagpat may tryouts dati parang mag-submit kayo dito ng ano nung parang resume niyo ganun so ang hindi ako nagkakamali dalawang videos ng battle mo dalawang videos ng parang song mo tapos gumawa ka pa ng 16 bars mo maghanap ka ng kung sino man yung ano makakalaban mo ganun so sinend ko yun sa saan ba di ko alam kung sa ano yun ni Anigma sa personal page or page ng fliptop. Tapos, pag-send ko nun, halos si Topper pala nag-send din. Tapos yung mga ibang tropa din doon. Parang nag-reply si ni nag sila ano, after three months. Kala ko nga wala ni. Eh. Mm. Tapos yun, parang ano, congrats sa'yo. Ikaw ay ano, isa sa mga maswerteng na pili. try <laughs> no? Tatryouts ka, ganun. Tapos yun, ako wala din naman talaga sa loob ko na sasali ako dito. Wala din. Gusto ko lang talaga mag-send para pag may nag lang, masaya na ako nun. Tapos, yun, um, parang sabihin na natin, halimbawa this week, mga Monday. Tapos Sabado, oh, yun na yung tryouts. Nakwento ko na sa tropa ko, sa mga tropa ko. Sabi ko, ano, nag sa akin yung ano, yung flip top. Pinapasali ako sa ano, sa tryouts daw. Pero ako kasi, ayoko talaga kasing bumabiyahe ng malayo, sabi ko sa mga tropa ko. Pero di, di naman ako pupunta dito, ang layo nito, eh, nakakapagod. Wala pa akong pera, gumagano'n ako. Sabi ng mga tropa ko, ano, sumali ka na kung wala kang pera, mag-aambagan kami lahat para makabiyahe ka lang, ganun. So yun, dun na, dun, dun na lumakas yung loob ko na po. Tiyan, ina, mahal ako na ito, mga tropa ko eh. Yung mga tropa ko nung high school, yung mga west side, west side, ganun. <laughs> Shout out sa inyo. Yun, sila yung ano, nagtulak sa akin na ano, sumali ka na, ganito, ganyan, cetera, Bla, bla, bla. Tapos yun, bali mga bandang biyernes na nun, kasi sabado yung ano, di ba Parang kasama ko nun yung isang, yung isang tropa ko naman, si Kobe. Sabi ko, ano, Pupunta ako nung ano, pupunta ako ng terminal. Pag naabutan ko pa sila to sasama ako. Pag hindi, inom na lang tayo ganun. Mm -hmm. <laughs> Tapos yung pagdating ko doon, sakto palis na yata sila to nung bumili lang yung isa sa kasamahan nila or kasamahan namin si Wise Bumili ng tubig, nakita ko. Tapos tinanong niya ako, magta-try ka din mga sabi ko, oh, sama na ako sa inyo. Tapos yun, doon na nagbumiyahe kami. So from Naga, uh, hindi ako nagkakamali Cavite yun eh. Cavite ka Calabarzon kasabay basta ang ka batch namin noon si eh. Lamot Si Lamot, Onax, Madami. Mm. So, kami nag-tryouts po siya. Ang layo ng biyahe. Parang naka-46 na idlip ako noon. sa 47 <laughs> yung gising. <laughs> pero ang layo talaga noon. Tapos, ano pa ba? Napaka-bugbugan napaka ng biyahe. Tapos, natulog kami noon sa ano pa eh. Parang, eto, walang nakakaalam nito. Hindi kami lang nila to. Pero saka nung mga ko. Parang, imbis na mag-arkila kami ng room, may kakilala yung tatay ni Topher doon sa... don sa lugar Parang dito na lang kayo tumuloy Mayroong bakanteng kwarto dito Pucha, di ko alam. Bakante pala talaga. Sin walang uh, walang higaan. Ano? <laughs> <laughs> kala, kala ko may ano. Pero wala, wala lahat. So, ang nangyari doon, parang meron kami nakitang karton doon na ano. Nilatag lang. Maganda naman yung kwarto. Mm. Sadyang bakante lang talaga. Mm. Naglatag kami ng mga karton. Parang ang dami namin doon. Parang mm. mga ano, mga palaboy doon. Hindi naman palaboy kasi maganda nga yung kwarto. Mm doon kami natulog. So, bago ako matulog noon, parang ginagalit ko na sarili ko. Sabi ko, putsang, na, e, ang layo ng binay namin. Natulog pa ako sa karton. Tangay e, na, di kami papatalo. Ganun yung nasa isip ko. Si Topa, rewan ko ba kung ano nasa isip noon. Eh. Pero yun yung iniisip ko noon. Tapos yung iba naman, si Wise Moon sa si Mickey D. Nagiinom pa sila. Mga bandang 8am na yun eh. Sobrang tagal nung biyay. Ako, di ko na talaga kaya. Tapos so, yun, tulog na ako. Tapos, pagtapos noon, doon na. Bumatil na kami noon. First time mo nakita si Enigma. Oh, e, na medyo medyo may tsura naman ga ito. <laughs> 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 parang yun, doon ko na siya unang nakita. Tapos siya din yung parang pinakaunang taong binayaran niya kasi kami noon. Mm. Tapos parang siya yung unang TF ko din talaga sa buong ano ko, hindi ko na sabi, de, sabihin ko na tuloy. Parang binigyan niya kami ng madami kami magkakasama. Binigyan niya kami ng di ko alam kung 9k ba yun o 10k. Tapos mm. tagwa 1.5 kami kasi madami din kami. Mm. Yung tuwa sabi ko po, na may pera pala sa ganito. Mm. <laughs> Tapos yun, laglagan na uh, tryouts, tryouts. Kahit pa paano medyo pinalad naman ng konte Apat kaming nakuha. Pero kung hindi ako nagkakamali, baka anim kaming bikulano doon eh. Apat kaming nakuha. Mm. Tapos yun, nandun sila mot isa pa sa nagpagalit sa akin nun kasi si Topper kasi ang task talaga ng ko dyan bilang freestyler. Mm -hmm. Sa talagang pangarang sa amin. Mm -hmm. Tapos, ang tawag dyan, nung unang laban ni Topper, siya yung, siya yung naunang lumaban eh. Kalaban niya, putang ina, simot mm -hmm. <laughs> Pero wala, di pa naman namin kilala simot nun. Mm -hmm. Pero putang ina nung narinig ko yung laban nila, natalo si Topher doon kagad eh. Sabi ko putang ina nitong batan to. Sabi ko dapat makalabang ko to dito. So yun, isa din yun sa nagpalakas ng loob ko na ano, dapat ano, di ako pwedeng matalo kagad kahit mga so sure, yun, pinalad naman kahit papaano. Parang nalaglag ako noon sa semis, sa mm. semis na. Pero at least may sure spot na doon sa ano, doon sa flip top nga. Mm. So, pagtapos noon, parang yung dalawang natalo sa semis, pinatawag pa ni Anigma. Maglaban ba kayo dito para sa ano, mga third place, third place, gano'n. <laughs> tapos parang nag-ano kami ulit, nag-freestyle kami ulit. Tapos kahit pa paano, ano, naka-chambo din ako doon. So, doon na nag-umpisa, parang tinatanong-tanong na kami ni Anigma na ano, ano ba, gusto nyo bang ano, basta yung mga tungkol na lang din sa battle na, ano, Mag chat na lang ako sa inyo kung sakaling, ano, kailan ba, bla bla bla. So yun, ah, kami kay Anigma noon. Hindi pa, mabait pa siya noon eh, ewan ko kung nangyari <laughs> ngayon. Pucha. medyo okay, okay pa yung pakitungo niya, medyo professional pa. Ngayon po, siya parang ano na din talaga. Wala. Hindi ako lang Pero, wow, grabe no, parang, Iba na rin 'yung naging journey mo diyan ano sa sa battle rap no. And siguro gusto ko lang puntahan 'yung naging estilo mo no. So kilala ka for uh, comedy, sariling brand ka rin ng comedy. Pero ano ba siya? Kasi may mga battle rapper na background talaga nila, kilala silang ganun sa totoong buhay no. Oo. And meron namang mga Kunyari, sinasabi mo kanina, si Sayad. Oh, <laughs> oh, oh. Shoutout kay Sayad, sana makausap ka namin dito. Pero sabi niya, ano rin eh, Kumbaga, makulit din si Sayad. Makulit si Sayad, oo. Diba? Oh. Kilala siya, very, ano eh, nagpapalabas ng mga... Mga tornilyo sa to, utak. Oo, oh, eh, sa <laughs> mga sungay. Oh. Ano. Pero makulit din. Parang ganun. Ikaw ba? Parang, ikaw ba yung parang kengkoy sa stage pero seryoso sa totoong buhay? Or Talagang real life Ken Koy Seryoso talaga ako to. Hindi, joke lang. Medyo ano, palabiro. Kasi yung mga tropa ko din talaga doon sa Bicol, halos lahat talaga, puro ano puro palabiro. So, syempre kung ganun si Yurikal, ma ang ano din. Tapos nakasama ko pa to si Topper, isang palabiro din. so, eto talaga kami. parang parang ganun. Pero minsan nag Pero bihira talaga mag Tingin ko nga sa buhay ko siguro, baka ano, mga... One year pa lang yata ako nag-serious day. Na one year old ka ba? De, Pero ano, para, para biro din talaga. Kung ano yung hmm. nakikita mo sa stage, ganun lang din talaga sa, sa tunay na buhay. And paano mo na na-build yung character mo? Paano mo, masasabi mo bang parang natural lang na nung natuto ka mag-rap, mag-battle, -mag -mag natural lang na gamitin hmm. mo yung kak kakulitan mo uh, at yun na yung i-apply mo sa, so, sa battle mo or meron ka bang mga influences na okay, dito ko pang hugutan din yung style na to or pinractice mo rin ba yung style na to, ganyan? Hindi, sa tingin ko ano eh, um, ano ba? Ang dami kong influences lalo na pagdating sa ano, sa pagbabattle tulad nung ano, dati medyo yung gigil ko pang ano, pang smuggles kasi siya talaga pinaka-idol ko sa lahat ng ano. Crush ko nga yun. <laughs> <laughs> Pero siya talaga, siya talaga yung ano, Parang pinaka-idol ko. Pero kung sino, parang, ano ba, kusang na-develop na lang din eh. Parang bibigyan ka ng laban, eto muna yung gagawin mo. Hanggang sa mabubuo mo na lang din kung sino ka ba. Parang ganun. Pero anda, halos lahat ng battle ko may natutunan ako eh. Parang debut battle ko nun kay Invictus. Eh ako, puro lang ako nun personal-personal. Ano eh, damay ng shota, ganun. Si Invictus, ano, may rhyme scheme. Tapos sabi ko, putyang, hindi ko alam yun na Gagawa nga ako nun sa sunod. Hanggang sa, sino ba sunod na naka-battle ko? si Range. Parang yun, medyo nag kumag nagsusulat na din ako ng... Ewan ko ba kung bars yun. Pero, pero ano, medyo seryoso na din na ano, seryosong bira. Tapos, sino ba sunod? Sunod ko yata si Jonas. Ki Jonas ko naman na-adapt yung ano, yung parang jokes na ano, nakakaiba na ano. Parang lahat ng nakakalaban ko, may na-adapt din talaga ako. Sino ba sunod doon? Parang wala lang yata akong na-adapt na still kay Asher kasi walang kwento nila. Deja ko lang. Trap ko si Asher. Ikiira mo, wala din akong nakuha doon. Deja ko lang. Ang daming tinatamaan ng mga battle MCs dito, guys. <laughs> Pero ang galing, no? So parang halo siya na organic mm -hmm. na dahil natural kang palabiro, uh, parang natural din na lalabas yun sa battle mo. Pero kumbaga, learning by experience ka rin. Oo. Nakaka-adapt ka kung sinong nakaharap mo. Oo, ganun. And ganun. kung sino kasi nakaharap mo, inaaral mo rin yung estilo nila, mm. paano uh, ka rin magna-navigate uh, -oh, mo na sila. Uh -uh, ganon din, ganon din talaga yung ano, ginagawa ko. Kasi ano, eh, parang manalo-matalo naman mag-i-improve ka sa mga ganun eh. Sa, sa mga makukuha mo sa kanila. Halimbawa, yung huli kong laban, kay Frus. Pucha na yan. Ang lupit ni Frus nun. Sobrang, yung multi niya, napaka ano, sabi ko, pucha. Plano ko din sana sa round 3 yun Sabi ko, kailangan ko mag-multi din. Kasi pucha, pag ito nag-multi na tumatama, gagi, yari talaga ako nito. Nasa isip ko na yun. Tapos yun, parang, sinubukan ko siyang isulat, pero may, ano, uh, may mga nangyari lang din na, alam niya na ni yung enigma, parang may nakwento ako sa kanya. nag sumusulat ako noong nun round 2 ko sa round 3. Parang, may mga bagay-bagay na, ano, mga Oh, Ayoko sabihin. Pero basta may bagay-bagay na nangyari sa akin doon sa Bicol. Hmm. Alam niya ni Enigma. Hmm. Tapos, yun, parang hindi ko na nalaan yung ano, yung yung dapat ba para sa ano na yun. Pero napaka, ano, napaka, ang dami ko natutunan doon sa laban ko kay Fruz. Hmm. Sa mga multi niya, ganun. Sa napaka solid. Idol ko na, din kasi talaga yun na, si, na, si Fruz. ko na ng live yun. Ano nga ba nun? Oo, oh, ang galing ni Fruz. Ah, oo, no? Pucha. Parang ano eh. veteran, eh, no? Grabing veteran. Oo. Oh. Pero ang pulido kasi niya mag-deliver. Uh -huh. Parang parang purong hip-hop na gangster lang siya na battle rapper. Stick lang siya sa karakter niya. Wala siyang pake. Uh -huh. Pero grabe nga, ka-intricate pa rin nung rhyme scheme niya. Uh -huh. y yung ano niya, yung multis niya nga. Napaka-underrated ng pag ni Frost. Tingin ko nga ano eh parang hindi siya masyadong na-appreciate kasi parang nakilala siya ng pala, na pala biro din dati. Parang komedyante sila ni Elvis mm -hmm. na hindi na din napansin ng mga tao na kung ano na ba yung Style na ano. Nag-evolve na si Frost Hindi na siya tulad nung dating palabiro lang eh. Mm. Sa pinaka-paborito kong linya dun sa laban namin yung ano eh. Yung parang nakamulti siya tapos pinaka-punchline niya yung ano. Yung may tulog ka sa akin kahit di nagbibilang ng tupa. O, tsaka, hindi nag-react yung crowd doon pero sa sabi ko gagi maganda yun ah. Mm. Sa isip ko lang. Sabi ko yari ako nito. <laughs> may mga ganito to. Pero napaka ano. Napaka solid niya ni Frus. ano, mm. ba sinabi ko naman din yan sa kanya pagtapos ng laban namin. Mm-hmm. ina, alam mo ba high school pa lang ako napapanood na kita. Bata pa din kayo noon eh. Para second year high school ako kayo ni Elvis, mm. dos por dos one niyo. Puchang mm. solid nila pareho. Mm. Pero grabe nga no, yung yung tandem niyo rin ni Tofer, parang comparable ng konti dun sa dalawang <laughs> mokong na yan. si Cruz at si si Elvis eh no. Um, sa tingin baka sa kulit lang siguro pero pagdating sa chemistry, Di ko alam, eh. napaka-solid ng chemistry Iram. ni Bruce Elvis. Parang gamay nila yung ano eh. Parang halos gamay nila yung isa't isa. Parang sabay sila sa lahat, Mukhang sabay nga yata maligo yun. <laughs> eh, De kaya, kaya nila tapusin yung mga, ano no. Uh -uh. Mga sentence ng isa't isa. Oo, oh, ang ang lupit nila. Mm -hmm. Bilip din ako sa anong yun sa don sa dalawang yun, talagang mm -hmm. napaka-idol yun. Si Shea Maglas din ganun. Mm -hmm. Parang pero mm -hmm. sa chemistry talaga, parang through Elvis po pucho, wala akong masabi doon. Parang mm -hmm. malulupit na ano. Mm -hmm. Ngayon, syempre ano yun, no? Sabi nga natin, ano, nakilala ka sa Pagkingkwela, Kenkoy, mm -hmm. confident, ang confident mo rin kasi gumalaw sa stage, eh. And parang hindi ka, hindi ka kabado, yun yung dating. Uh, for sure, kabado ka, di ba? Uh -huh. <laughs> Nakangatogga, pero siguro yung comfort level mo sa loob ng stage, ako as a viewer, nakikita ko na nandun ka, present ka. Hindi ka nilalamon nung pressure. Mm. And itatawid ko siguro to crowd control. Hindi ba dyan ka nilalabel na? Si, si, ano lang namin sabi, si <laughs> hip Si hip hop heads lang ba na nagsabi. So crowd control. Pero ikaw, ano nga? Ano ba sa tingin mo? Kasi litaw naman sa mga laban mo na parang nahuhuli mo yung attention ng mga tao, yung kilitiin nila, yung energy ng crowd, crowd no? gandi uh, ganun din ba nararamdaman mo na, na nauhuli mo sila and sa tingin mo paano mo nagagawa yun? Tingin ko ano eh, parang base kasi sa style ko, parang mas gusto ko lagi silang ano, parang na-caught off guard ganun. Parang ang pinakinagawa ko minsan ano eh. na ni mukhang ah, angulo ah. Pero ang, <laughs> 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 ano ba? Um, mahilig akong ano, Mag, yung may bali parang kala mo dadaling kita dito gago dito ka papunta parang gano'n mm -hmm. tapos parang natutuwa sila don di ko alam kung may gumamit na ba ng ganyan pero yun lang talaga yung ano pero di naman di naman madalas kasi pag dinalasan kong gano'n halimbawa per round ko meron ako limang beses na gano'n mm. mukang ano magiging corny pa para lang sa akin na so stick pa din sa normal na ginagawa dagdag nung mga bagay na ano na kung ano pa ba yung pwedeng ma-improve saka yung parang signature na gano'n ilabas pa rin. Parang, at mm -hmm. least ano, parang meron nga, tulad nung sabi mo kanina, parang may brand ka rin ng sarili mong comedy, ganun. Mm -hmm. Mm -hmm. So, crowd control, ano, parang sabi mo gusto mong na-caught no, off guard sila. And, connected din yun sa ano eh, sa nakilala rin style sa'yo na unpredictable. May, sila lang din naman nagsabi nun eh. Pero ano, tingin ko nga din siguro, baka ano, dahil dun sa lagi kong dinadala yung utak nila sa dito tapos papunta pala dito. Kaya siguro yun na din yung tinatawag nila sa akin. Mm. Pero di ko naman inaangin yun. Bumudyan na yan. Pero ano, <laughs> Pero yun. Pero thank you kung tingin nyo ganun. Mm. <laughs> pero ako ano men ha? I mean ako as a battle rap fan. Kuwang kuwa ko eh. Yung full effect nung ginagawa mong bale. Uh -huh. And natutuwa ako eh. Kasi kami sa linya-linya na no, gumagawa rin kami ng memes. Nung no, uh -huh. gumagawa kami ng content. Uh -huh. Yan din yung term na ginagamit ko lagi, yung balik diba? Kasi, dyan, yung sinasabi mong caught off guard, tingin ko dun siya nagiging effective, effective no? kung may tinatry kang i-communicate na gusto mong may lumabas na reaction. Mm -hmm. Dahil, yung device nga na to, ano eh, sa poetry, mm -hmm. may concept na tinatawag na defamiliarization. Mm -hmm. Parang meron kang tinitingnan na isang something familiar, na makakarelate yung mga tao, pero biglang i-defamiliarize mo. Oh, biglang babaliin mo siya, na magugulat sila, oh. doon nagkakaroon ng shock factor eh. Ganun, oh. Dahil, di ba, alam nila na pag ito dito mo sinimulan, dito siya magtatapos. Oh. <laughs> pero dito mo siya sinimulan, biglang mo ikakabig. Pag parang adit. ganun. <laughs> oh, parang yun din yung madalas ko talagang ano ginagawa din. Na ginagawa din naman siya ni Kiram pero kay Kiram kasi ini parang iba yung dulo. Pero ang lupit din ng ano pinaggagawain ni Kiram oh. na ano, Parang ano ba tawag doon? Anti-climactic ganun. Oo, oh, anti-climactic uh, 'yung parang, style din niya uh, na ano, biglang iba yung dulo. Oo. Uh, uh, kasi may and ano I think yun din yung ginagawa ni ano eh. Young, youngstown ba yan? Youngstown, oh, 'yung oh, bago, yung ba bay, yung stano, yung ano, yung bago man ngayon. Na kung ano 'yung ine-expect mo, yung, biglang ikakabig niya. Oo. Uh, uh, kasi dinadala ka sa, yung, yung thing with ano, no? may rhyme and meter. Uh -huh. So dadalin ka niya sa ganito yung nagra-rhyme. Ine-expect mo. Ito rin, dito siya babagsak. Kasi so, hindi pala. No? So nilalaro yung utak mo eh. Kasi uh -huh. ginaganon ka niya na dito papunta to. Biglang boom. Biglang boom. O, siya mali. Mali. So ako, and ano no, ang dalil, inexplain explain natin siya ngayon. Pero sa totoo lang, pag in-execute mo siya, ibang usapan din eh. ba? Uh -huh. Diba? Uh -huh. So, ikaw, paano, paano mo to sinusulat. I mean, ano ikaw na bahala ka no. <laughs> na, na hindi mo masyadong mas feel yung ano mo, yung technique mo, pero yun, 'yung pagiging unpredictable is it something na hinahanda mo talaga. kung baga intricate mo siyang sinusulat para maging siyang ganun. Tingin ko ano eh, hindi eh. Parang minsan pag nagsusulat ako, kusa na lang din talaga siyang lumalabas hmm. na tulad nung ano, may battle. O, yung laban yung Asking, tingin ko isa to eh. Parang, ano ba yung banad ko dun? Parang, an kala mo, an Parang pinag may anggulo kaya si asking ano, parang meron kasi akong ano, bahay ko na, ganto ganyan. So yung banat ko dun, nani eh, parang niyayabang mo, may sarili kang bahay. Kala mo ikaw lang pumipera. Sa so, paano pag sinabi kong meron din akong sarili kong problema? <laughs> ganun, ganun. <laughs> okay. Parang ano, kusa na lang siyang lumalabas din na uh, tapos paparinig ko sa tropa. Okay, kaya nakakatawa kaya ito. Eh, yung mga tropa ko naman kahit papano, may mga sense of humor naman yon mm. Parang alam din naman nila yung corny sa hindi. Mm. Pero minsan mga, may mga corny din akong mga nasasabi. Di naman na siguro may iwasan. <laughs> no? Ano, ano. Pero kusa talaga siyang ano, lumalabas na din kusa lang. Ewan ko ba kung bakit gano'n. Baka ganun lang din talaga siguro yung ginagawa ko sa pang-araw-araw kong trip. <laughs> so, medyo programmed ganang mm -mm. gano'n. Mm -mm. And siguro, pag lumabas na siya, saka mo na lang nababalikan na, shit, gano'n pala nagagawa ko ah. Mga ganun. <laughs> Oo. Uh, okay. So, wala lang. Ang ganda lang din malaman, feeling ko may iba-ibang klaseng battle rappers din na yung iba, eh, siguro mas inaaral nila. Mm -mm. Mas inoobserbahan nila sa iba and then i-apply nila. Mm -mm ikaw naman, mas ano eh, mas organic, mas natural, kaya natural din yung bagsak sa'yo. Kaya feeling ko, ang labas din pag nasa stage ka, hindi rin siya staged. Parang ano? Para uh, ang natural niya. Uh, uh, Kasi yung sa package mo, paano mo rin pinapresenta yung sarili mo, paano ka na rin nakilala over the years, parang intact eh, yung character mo. Oo, uh, ganun na yung ano. no Thank you. <laughs> Nako <Kanya, kanya. laughs> na crowd control tayo ni ano ni I know. Anyway, pero wala lang ako yun yung unpredictable. Pagiging unpredictable na, nung punchlines ni Creeply and then sinasabi nga nilang crowd control, no? Pero ano eh, gusto kong ibalik sa crowd control kasi yan yung inirit sa yun ni MZ eh. Sa mga nakikinig diyan ano, reply muna kayo kung panalo si Cripple kay MZ. <laughs> <Gano. laughs> <laughs> pa <Dropa> yung drama. <laughs> okay. Si MZ pa naman yung sabi natin dito. Pero ano nga ba yan? para naging running joke na yan eh. Ano ba nat ano ba talagang pananaw mo diyan? Ano bang ano ba yung totoo mong pananaw sa laban na yun? Sinasabi ng mga tao na panalo dapat si Krim Kripply, sa laban nila kay Ebzeis. Um, Unang-una yung battle rap naman is ano talaga parang subjective naman siya eh. mm -hmm. So, sipin mo nga sa kahit nga yung parang boxing, parang yung akala mo yung panalo, yung pa yung natatalo, di ba? Mm -hmm. Magkaiba kasi kaming style ni Zayt. Mm -hmm. Parang ano, baka nung gabi na yun, kasi kung nangyari yung battle namin ni Zayt sa close room, yung pambaraks, po, ba, di ba gaon mm -hmm. Sadyang matao lang talaga. So, mm -hmm yung tao, nakuha ko yung kiliti nila. Mm. Kaya, kala nila ako yung nanalo doon. Pero, manalo ako, matalo doon. paraas lang din naman ng epekto yun. Pero ano, gusto ko siyang talunin nung gabing yun. So, sabi ko po, tiyang, ay, na pag natalo ko to, parang champion na ako. Ganun. Mm -hmm. <laughs> Pero, ang lupit kasi talaga ni Zayt, yung rebattles niya talagang, yun yung kayang bumali din ng ani eh, ng nung parang nung momento mo, aagawin niya yung momento mo sa'yo. Tapos mag i na siya nung ano. Yung mga natutunan niya din. Kasi si Zayt yung parang kilala kong napakalupit talaga mag-adapt na MC. Yun nga, yung sabi ko sa'yo kanina, di ba? Parang yung kay GL, kung kanina-ganino. Malapit yan si site Kaya, uh -huh. tingnan mo naman kung gaano katagal yan po ng inembo uh -huh. bumabattle. Shoutout, M. Zayt. Pero tropa ko yan. Uh -huh. Alam mo ba yung ano? Eto, parang okay. ano lang to, mga trivia. Yung battle ko kay Fruz, yung like, kung panalo si Cripple kay MZ, parang pinarinig, naisip ko lang kasi yon dun na lang mismo sa venue. Hindi talaga yun yung intro ko. Mm. Naisip ko lang yun, dun mismo sa venue. Pinarinig ko kay Kiram kasi siya yung una kong nakita. Sabi ko, tol, okay ka to gawing intro. Tumawa si Kiram. Maya-maya, dumaan si Site. Sabi ko, Site, Tingin mo kayo, okay kaya tong intro ng ganito? Yung like, kung panalo si Creep, lagay M-Side. Siya pa yung nag-push sa akin. Sige, tol, putang inay, sabi mo yan. Malumit yan. Kaya si, ewan ko nga eh. Um, sana nga, maputol na din naman siguro yung mga... Kasi minsan, nababasa ko na din sa ibang comment eh. Parang, no! na, nakakaano na din. Minsan parang, nung una medyo okay pa siguro. Pero habang tumatagal, lalo nang okay naman kami. Tropa din naman talaga kami nun ni Zyte. Habang tumatagal, parang ako na din mismo yung naik. <laughs> Cringe eh, <putsch> Parang <laughs> Ewan ko ba, parang ano. din ano naman... siya eh, trolling na. Oo. Oh, oh. Alibawa, nanood ako ng ano, iba-ibang labans. May makikita ka dun. <laughs> Wala yung ko. Sabi ko, kuchang ina, kakaiba to. <laughs> parang... Like ko nga eh. Nilalike <laughs> ko eh. <laughs> Pero ano, pare, pinanood ko ulit kagabi. <laughs> Tangin na, solid talaga ng laban yun. Sabi ko, hindi ako, hindi ko i-guess ig si Cripley lang, hindi ko pinapanood. <laughs> <laughs> uh <-huh. laughs> ulit. Uh -huh. Ang lupit talaga. Nagigets ko yung sinasabi mo na ambangis talaga nung rounds ni MZ doon. Mm -hmm. Grabe, may mga linya siya nung ano, pambala na. Oo, mga ganun, pambala na pantangi. Pantangi. Uh -huh. Pucho, sabi ko, may, medyo literary rin yun, ha? Filipino uh -huh. literary, ano eh, um, uh, terms, eh, no? mm -hmm. Pero may wordplay din. And ang bangis kasi talaga niya mag-deliver, eh. Mm -hmm. Ewan ko ba kung ba't, ano eh, kung ba't yung mga tao parang, na hindi ko trip yung boses niya ni Zayt. Pero parang nga sa akin, ano eh, tingin ko ano siguro, Baka pagdating sa stage, iba yung rinig nila. Pero para sa akin, kasi wala naman akong nakikitampangit sa boses ni M. Zayt, yung parang medyo paos na ano. Mm. Kasi noon pa lang, tol. Si Zay talaga, may meron nga yung banat na... Ane, parang medyo nakabisa ko dati. Kasi pinapanood ko yan mm. sa sunugan pa. Di ko, putya mo ba yung banat mong ganto Tapos parang sinabi ko sa kanya. Sabi niya, oo, laban ka yun kay, ano, sa sunugan. Ki Manulit yata yun. Correct mo na lang ako, Zayt, kung nanonood ka man. Pero yun, talagang noon pa lang, pinapanood ko na din talaga sila. So, mm. ewan ko kung ba't din natitripa nung, ano, nung mga tao na po. sa tinagal-tagal ba naman ni Zayt na bumabattle na nakapaglatag na ng napakalupit na, yun, na resume yung pagiging champion niya sa lahat. Tapos hanggang ngayon bumabattle pa din ewan ko yung mga tao nagagalit pa din eh no? pero mm. ewan ba ganun talaga sila mm. <laughs> bala paala kayo mm. <laughs> so like nyo kung tingin nyo <laughs> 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 nagina talagang ano eh template na reply eh pero ano eh sa tingin mo yun know sabi natin ganina no yung may mga nagsasabi nga yung pag control mo sa crowd ginagamit na rin angle sa'yo yun pero sa tingin mo ba dapat ano punahin yun bilang MCF. madaya or unfair advantage ba bilang yung dating ay panig sa yung crowd? Um, um, tingin ko kasi ano eh. Pag ako bumabate, lang nasa isip ko lang talaga niyan. Paano ba ako makakapag-perform na matutuwa yung judges, matutuwa, saka matutuwa yung crowd? Pero kung ako tatanungin mo talaga, mas trip ko pa rin talaga ano eh, yung parang parang alive din yung crowd sa akin. Kasi unang-una po sila nagbayad ng entrance eh. Parang pumunta sila doon para ma-entertain, ma-, ma maka makarinig na kung anong seryoso ano kasi kung judge lang i-cater mo po di naman nagbayad entrance yung mga yun <laughs> pero parang ano ganun lang din gusto ko lang ano parang i-cater yung lahat ng makakaya ko gamit yung style ko din naman na ano na bit-bit ko pero yun talaga eh parang mas natutuwa lang ako pag nai-involve din sila sa hmm yun sa mga piyesa ko ganun sa kami may, may mga oras nga minsan na parang kahit hindi naman ako nagpapareact ng crowd parang nagre-react sila eh. so dun minsan parang puti ano ina nito mga to <laughs> pero tingin ko baka natutuwa lang talaga siguro sila sa ano sa character hmm. on stage And ano, no? parang hindi nyo rin naman kontrolado yun eh. Hindi. hindi Kaya kasi talaga. sabi crowd control, hmm. ikaw ang nagpupwersa. Pero sa tingin ko, dulot din yun ng na-build mong rapport, na-build mong hmm. connection and relationship sa crowd simula nang sumalang ka sa stage? Oo, pwede. Kasi kung di ako nagkakamali, eh, parang sa lahat ng laban ko, simula dun sa liga namin dati, sa Spit and Mouth, parang ganun talaga ako eh. Sabi ko, hindi pwedeng ano. Kasi mm. para sa akin, naboboringan ako sa, ano, sa battle na ano. Parang di mo lang sa'yo matutuwa yung mga nagbayad ng ticket, ganun. So, pinipilit ko pa rin talagang, ano, matuwa lang sila. Mm. <laughs> na Tapos, ano, yun, kahit pa paano, makapagbahagi din siguro ng Konting ano, medyo pang, mga bars-bars ko na. Pero yun nga yung problema eh. Kasi minsan pag nagseseryoso ako na, parang hindi na nila maano. Ah, kasi nag-aantay na lang sila na, eh ito, medyan ito, mag-aantay tayo ng joke, gano'n. So minsan parang may ginagawa din ako ng medyo seryoso na hindi na nila na-appreciate, gano'n. Pero tingin kong, in ko na lang lagi, parang kahit ito, ibabanat ko to ay gagi, okay. ano lang to. Walang reaction dito. Parang ganun. Kaya minsan, nadad dinadala ko siya sa adlib siguro. mga <laughs> ganon ganun lang. Para at least, maano pa din nila. na nga, ano Parang ganun. Hmm. <clears throat> pero yun yan, no. S sabi mo, parang gusto mong pasayahin yung mga nanonood. No? And ano yun, no? Uh, nod din yan sa mga sumusuporta. Mm -hmm. No? Mm -hmm. And hindi kawalan na makuha mo yung loob ng crowd. No? Uh, pero... Parang ano ba, tingin mo ba nababanggit nila yon kasi medyo ganyan din yung angle ni ano ha, ni Romano kay EJ Power. Mm -mm, mm -mm. Na naglaban sila. Uh -oh. Na himihirit siya bago siya mag spit na biased. Oh, <laughs> ito <mag -ganan> lang <laughs> yun na Wala pa nga eh. Kumabahan uh -huh. na kayo. Pwede rin nating masabi kay sinyo yan. Uh -huh. 'Di ba? Na parang hindi pa siya umihirit. Ano na? Masaya na. Masaya na. <laughs> so parang ako ang takeaway ko lang ay parang ako personally yung observation ko ay again hindi siya... Una, hindi nyo naman yun pinlanta na mm hoy -hmm. mag-react kayo. Ito no, 20, no? Ito <laughs> 20, mag-react kayo kahit wala pa. Uh -huh. Pero kung buo ngayon yun, nung matagal nyo ng mga tinatanim na, again, relationship sa mga tao, uh -huh. dahil alam ng mga tao na every time nasasalang kayo, may mabibigay kayong something entertaining uh -huh. sa kanila. Uh -huh. Kaya may anticipation din sila nun. Uh -huh. Ngayon, siguro naikita lang na unfair advantage ng mga ibang battle MCs yun. Kasi, kung magiging objective ka lang, wala yung experience ng mga crowd sa inyo, yung pagkakakilala sa inyo noon, mm -hmm. sa kanila, parang, wala pa nga eh. Wala ba? Bakit na kayo? tumatawa na kayo? Uh, ako, grabe na yung mga bars na binanat ko. Wala, kayong reaction. nag uh, <laughs> Nagigets ko rin na, uh, uh. na, na eh, nauurat siguro sila na, tara gusto mga to. <laughs> Tinutulugan nyo tong mga to. Pero ito, wala pang lumalabas sa bibig. Kagagawan lang, mas <laughs> natutuwa pa. Di ano, tingin ko lang din siguro ano, kasi kung, kung ako kung sakali bumatel ako nung ano, parang nung quarantine battles, magpapalit din ako ng ano eh, ng hindi naman ganoon na palit. Parang nakadepende lang din kasi talaga sa sa gaganapan. Kasi kung konti lang naman yung tao, tulad nga noon sa barracks, may mga oras din talaga na kailangan mong ano siguro, baka tingin ko ba gamitin na formula doon mga mga kalahating ano, mga kalahati o sabihin na natin 70% seryoso, 30% lang yung patawa. Nakadepende din kasi talaga sa sa manonood kung paano mo ba siya paano ano ba gagawin mo sa ano, sa stage, ganun. Mm. So, ako pag bumabate, lalo na netong ano, laban ko kay Husky, na, ang, yung vibe kasi sa akin ni Husky, parang ano eh, parang classic 2010, na yung mga jokes niya, gano'n. Parang meron siyang banat nga eh. Ito talaga yung tumatak sa akin nung sinabi ko to sa kanya, sabi ko, po, tiyang ina, naalala mo ba yung banat mo, ano? Banat niya kay na meron tong asawa, ang pangalan ay Janice. Kada 12 AM, nagpapahid na ng langis. Yung mga ganun. <laughs> Hindi <laughs> ko alam mong ano ba. Pero natutuwa ako sa mo. Sabi ko, putang inan to. Pwede pa pala to. Mga ganon. So, parang pinilit ko din na mag-adjust na dapat makagawa din ako ng ganto Para at least, ano, parang ito din yung matututunan ko dito kay Husky. Ganon. So... Ano ba pinag-uusapan natin? <laughs> <laughs> kasi yung langis, yung naman kasi ni Janice eh. Bigla na lang nagpapahid ng langis uh, eh. <laughs> pero um, ang men, ang napipick up ko simula kanina pa. 'yung ano 'yung power ng adaptability. 'di ba? 'yung pag-adapt sa pag-adapt. Uy, grabe. No parang sa pagharap mo sa iba't ibang MCs, naga-adjust ka rin accordingly base sa Kala. sa, sa kalaban mo eh, no? Sa sa ano 'yung naaral mong estilo niya. Mm -hmm. And ano 'yung pwede mong i-recalibrate sa style mo mm -hmm. para tumapat don sa kalaban na yon na magiging effective ka. Mm -hmm. No? Uh -huh. So, ako yung power talaga ng pag-adjust and pag-adapt eh. yun napipick up ko sa sinasabi mo. And, naikita ko na habang tumatagal, sabi mo nga, since 2017 ka pa, no? Mm -hmm. So, ilang taon ka na rin. Parang, habang dumadami yung battles mo, imbis na pumupurol ka dahil tumatagal ka na masyado sa battle rap, ang nakikita ko ay, lalo mo siyang naahasa. <clears throat> kasi, persado ka rin, or parang, hindi nga persado eh, parang, pinipili mo na hasain ulit yung weapon mo, bat, batay dun sa kung sa sino sino harap mo. Oo, ganun. Kasi tingin ko, dun, dun ka eh. Dun ka, dun ka din mag improve sa mga bagay na ganun. So yun, talagang tingin ko nga eh, parang pakiramdam ko di ko pa naaabot yung gusto kong ano, maabot sa ano sa battle rap. Kaya ngayon ano eh, parang sabi naman ako kaya ni Igma, boss po, tiyang ina, tang ina tatadtadin ko talaga to, magsawa ka sa akin pero talagang bigyan mo ako ng laban ulit lagi. Parang ganoon eh kasi nung 2023 di ako naka-battle noon, eh. 2023 ba 'yun? 2023 di ako naka noon. Pagtapos namin ng laban pagtapos ng laban namin ni Zayt ng 2022, sabi ko po, tsaka nalalaban ako ulit. Ganun talaga yung nasa isip ko. Kaso sa yung 2023, mukhang hindi ko yata talaga taon yun. Ang daming nangyaring mga personal na problema sa buhay. So, yun. Si Anigma, parang nakailang kulit siya. Parang nagchat nga siya sa akin dati. Parang ano, creep, ba gusto mong ano? Kasi alam din naman ni Anigma kung ano iba yung mga pinagdadaanan ng, ng MCs naman siguro kasi halos lahat. Parang sinabi ko sa kanya, ano, Ayun, parang nag-chat siya sa akin na, Creep, baka gusto mong mabaling muna yung attention mo sa iba. Baka gusto mong bumatil ka, ganun. Sabi ko, hindi muna, sir. Hindi muna talaga. Pasensya na. Nakadaming, ang daming yaya sa akin nun. Kaya nga nahihiya ako eh. Kaya sinabi ko sa kanya nung unang pagkikita namin ulit. Sabi ko, sir, po, tiyang ina, eh, tingin ko. Madami akong utang sa sarili ko. Palabanin mo ko. <laughs> Tapos, yun. Yun nga, yung ano, yung sa PSP din, may mga aya. Pero, uh -uh. Parang ano muna eh, flip top number one, ganun. Mm, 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 <laughs> mm, mm, alam niya naman, alam naman niya niya, no? Yan, yan, oh. mm, yan Igwa. Mm, mm. So, sa akin ano eh, yung sinasabi mo na maraming nangyayari rin sa personal <laughs> na buhay mo, 2023, no? So, natigil ka, tapos biglang na, parang nagigigil ka ulit na bumalik. <clears throat> Anong ano? Ano para sa sa'yo ngayon, looking back? ng ilang taon mong pagbabattle rap habang tuloy pa rin naman ang personal na buhay mo no labas sa battle rap hmm. no ano yung pinaka epekto sa iyo ng pagbabattle yeah tingin ko ano eh parang tingin ko nga pwede mo na siyang gawin trabaho talaga eh, kung susumahin kasi ang iniisip ko lang sayang naman eto talaga parang sayang naman yung pinag-aral sa akin ng mga magulang ko dati kung hindi ko may experience yung ano, yung typical na ano, parang rat race ng buhay, di ba? Parang mag ano, tatrabaho ka ng gantong oras. Parang ganun. Pero kung susamahin mo yung battle rap ngayon, lalo ng medyo okay okay naman na yung ano, yung mga bigay-bigay sa kalalong parang ang sikat ngayon nung ano eh, Yung mga kita sa Facebook ano, yung mga reels, mga YouTube ganun. Parang gusto ko din siyang masubukan. Ang dami kong gustong subukan talaga ngayon. Kaya nga naghabang binabalik ko siguro yung ano, gigil ko. Kasi parang ano, na, nakakapanibago din eh. Kasi tulad nung pagbalik ko ulit, talagang ano, medyo... Nag-comeback na din kasi ako oh, dati dun sa battle ko kay Ram. Tapos sabi ko, po siya, pwede pa naman pala. Parang gamay ko pa naman. So, nung comeback ko ulit nung sa laban ko kay Frost, merong konting kumpiyansa yon na po siya. Kaya ko to, ganito, ganyan. Tapos yun na nga yung ano, parang ang pinaka ano nun, yung balik nun, yun na nga, parang na, uh, natalo tayo sa 3-2, ganun. Sabi ko putya, tiyo, di pala pwede yung ganoon no? Kala ko, ang taas-taas na tingin mo sa sarili mo, ganun. Pero hindi pala talaga. So, yun, kahit pa paano, nagbalik yun. Kasi ano yun, nauga, uga eh, parang... Pakiramdam ko kasi dati, pag sampa ko ng stage, putang ina ako to, gagi, makinig kayo sa akin, mga puking ina nyo. Pero nung pag sampa ulit dun, parang ganun pa din naman, pero may mga oras na, no? di na tulad ng dati na, nung 2020 to na halos pagtapos ko pala mag-spit nung parang four na linya alam ko na yung sunod ngayon nawawala-wala na eh tulad nung laban ko kay Frost nung round 2 20 seconds akong din nagsalita no na nung round ko pero kung ano-ano na lang pinagsasabi ko at least nga, nakakatawa pa din naman konti siguro. Lalo na yung doon sa may kishiehan. Diyan si Kisheji, kaya mm. di pa hindi ako mag mm. So nadadala siya sa Adlib. Pero itong laban ko kay Husky Montek na din sa round 2. Mm. Parang, putyang ina, pagtapos ko. Ano kaya yung sunod nito mm. Buti na lang, naalala ko pa din. Yun yung gusto kong mawala na na dapat pag sinulat ko, kabisado ko na to. Na kahit ano ginagawa ko, dapat ano. So yun, yun yung gusto kong ibalik lang sa akin dati. Yung hindi na yung parang ano, yung kung ano ka ba, hindi na nga ako masyadong magalong ngayon kung mapapansin mo eh, dati mm. nung 2020 to, ang galaw ko sa stage. Mm. Parang wala akong pakialam kay Pakundo, mm. siya ng ganoon. Pero ngayon parang nag uh, naka ako sa ano, parang nakatayo lang. Tingin ko ano, dapat mabalik ko din yung ganoon na ulit ko kasi eh, tingin ko cool. Mm. <laughs> parang ano, ganoon siguro. Mm. So yung parang ginagawa ko yun is nagbabalik ng gigil, nagbabalik ng yung pangangapa tinatanggal. Mm. Parang ganun. Habang mm. nagtatrabaho. Ganun. Mm. So, ako, yung epekto siguro sa... Sabi mo na habang nagtatrabaho. no Pero ano bang ano? Nagbabalik ng gigil. Parang may may ano ba? May relasyon yung gigil mo sa battle rap? Sa gigil mo sa ibang aspect ng buhay mo? Wala talaga eh. Wala? Uh, tingin ko <laughs> nga talaga yung ikigay ko eto eh. Parang na-realize ko lang siya ng ano. Meron nga ang point na ni. July yun, di ba laban namin ni Frost June 29. First week ng July, sabi ko, po masarap bumatil, magre-resign na ako, ganun. So, parang dadasal ako noon, parang, Lord, ba't siya nga bigyan mo ako ng sign? Tapos parang, sabi ko, bibigyan kita, Lord, ng one week. <laughs> <Ganun>. <laughs> oh, Lord, bibigyan kita ng one week, Lord, ha? Parang ganun. Tapos ang nangyari no, mga Wednesday or Thursday yata yon parang sa may albay, meron akong napagparkingan na printing business, gano'n. Tapos ang nakalagay sa baba, parang ano, this is a good sign. Puchan eh. na sabi ko, <laughs> ay po, thank you, Lord. <laughs> tapos yun, parang nagchat na ako kay ay hindi pa, hindi pa. Um, mga after two weeks na no, nagchat na si Anigma, parang, Krip, baka gusto mo naman subukan yung Cebu or Davao crowd. Sabi ko, kailan ba yung ano, yung Buelta? Sabi niya, September ano, 21. Sabi ko, Buelta muna, tapos kung kaya pa, lalaban ako ulit. Kasi parang, kung ano, kung magkakaroon siguro ng chance, pa. gusto ko pang lumaban ng dalaw eh. Uh, may event ng October 5. Sa October yata mukhang meron pa din. Tapos November, meron pa din. Saka December, ahon. Gusto kong lumaban lang talaga ng lumaban habang ano, habang medyo bata pa, wala pang pamilya, gano'n. Yun yung trip ko ngayon. Wow. No? So, kumbaga, ano eh, napagsasabay mo naman eh. No? Napagsasabay mo naman yung ano eh, Rat race at rap race. Oh, t-shirt yun. t-shirt. Pwede t-shirt. Pwede t-shirt. Pero, ano eh Pero parang ikaw Parang napapansin ko Tuloy ka sa ginagawa mo Nalabas sa rap Pero parang naglalaro rin sa isip mo nga Na pwede kong gawin to Nang full time Kaya sabi mo na marami kang gustong gawin Oh. And parang sa ngayon Medyo Sabay sa Agus ka muna Sabay muna sa Agus Pero tingin ko nalalapit naman na din Parang Hindi na, naman siguro makapanood to Ng mga bisur-bisur ko no Pero parang ano Na, na malapit na din talaga na ano Parang iiwan ko na yung buhay na ganito Mm. Dito ako mag-focus kasi iba pa rin kasi talaga pag trip mo yung ginagawa mo, parang ganoon. Mm. sino so, nga eh, parang mas masaya, mas mm. mabaka. Ewan, kasi paano ba, medyo hindi naman fix siguro yung sweldo eh, no? Pero mm. ano, ewan ko ba, parang sarap talagang mag-perform. Parang mm. uh, meron nga ako nabasa noon eh, parang ano, live to perform and perform to live. oh mm. mga ganoon. na, <laughs> mga ganoon. Mm. Ako ba nabasa yun? mm Limutan mo kung saan eh. YouTube ko muna. Dedi ako. sa mga bisor dyan, ni Creeply, nanonood niya yun. Shoutout sa inyo. Nagbilang-bilang na kayo ng mga araw. Bibigyan niya, bibigyan niya kayo ng isang linggo. Ano? Para mag magbigay ng sign. Yung sign pala ni Creeply ay resign. Lagot. Lagot. Lagot na. Pero, ano lang, wala lang. Parang, syempre ako naman, I feel like with any artist, performer, na sinasabay yung regular na trabaho with their art, with their passion, parte naman yan talaga sa normal na nararamdaman or pinag-iisipan. Oh. And ang sarap lang isipin niya siguro na kung ano nga yung ginagawa mong na masaya ka, yun din yung pinanggagalingan nung income mo. Yan, no? Income mo. Uh -huh. So I think yun lang naman yung iniisip mo rin. Uh -huh. Na I think yun nga maraming ganyan din ang iniisip. So sustainability lang nung paggawa ng passion mo. Hmm. And then yun din yung iikot para buhayin ga. Uh -huh. Na siguro kaya maraming naglalaro sa isip mo kasi marami na rin means ngayon pa to earn gamit yung Social media. Social media. Uh -huh. So, may mga gano'ng, may mga ano ba? May mga naglalaro na sa isip mo na, ano? Ang dami siyempre mga hip-hop artist din na may clothing line. Ganyan. May mga ano, nasa plano yan. May mga plano naman, ayoko lang yung kwento. Baka ma so so yun, di ba? Pero, ano, parang meron naman akong lista ng mga gagawin ko pagtapos nito. Mm -hmm. Pagalimbawa, umalis na ako sa ano, parang corporate world, di ba? Mm -hmm. Parang eto na yung mga gagawin ko. Mm -hmm. Tapos, ewan ko ba... Ewan diba Pero ang dami kong gustong subukan talaga na ano. Kasi di, parang tingin ko yun yung pagkukulang ko sa sarili ko eh. Parang ano, yung gusto ko talagang gawin, hindi ko na nagawa. Hmm. Parang ngayon lang ako nagbabawi. eh. <laughs> hmm. Kaya talagang po ina, magsasawa kayo sa pagbumuka ako. Babatil ako ng napakadami talaga. Yun. <laughs> yun. no, tsaka abangan nyo yung merch line ni Cripply. Cripply niya linya. Cripply niya linya. Nikahawig lang lang konti. Uh, Nikatunog lang. Uh, Nikatunog friendly. lang konti. Uh, pero, di, ano yan? Bago yan. Bago yan, oh. Pre-plenialineal clothing, no? Yan, yan. Ganda, ganda. So, <laughs> pero, wow, nakaka-excite naman na, uh, ano, no? Medyo nag -slow down ka ng 2023. Mm -mm. Pero 2024, nasa September na tayo. Mm. Pero gusto mo pang itodo. Oo, oh, so, sagad talaga. Pudpuda ng utak. Pudpuda oh, ng utak, <laughs> no? And... Wala, nakaka-excite lang ano pang unpredictable ano na pa? gagawin ni, oh, ni <laughs> Sana nga may ano eh. Sana may ma-offer pa eh. Pero ano, mm. pinipilit ko naman lagi na may ma-offer sa tao, sa judges. Kaya Anigma hmm. na bago, na ano, kakaiba. So, yun lang. Kasi tingin ko, ano, party din ng pag improve siya. Hmm. Parang wala pa ako sa pig eh. ko, wala pa eh. <laughs> oh. <laughs> Parang Kumbaga, Patikim pa lang. Parang ganun. Parang patikim pa lang yung nangyayari. Maganda dito, sa mga nakikinig na battle MCs dyan, marami kayong angle na makukuha dito sa episode na <laughs> <of that laughs> to. Marami kayong pwede makukuha dito. Ay, oh. dito. Ako, mukhang yung visor pa, yung visor <laughs> pa yung napupuntirin nila dyan. Lagot, lagot. <laughs> Hindi, pero ikaw, yun niya. Uh, marami ka pang gustong gawin, marami ka pang gustong i-explore. Saka, ka ng ano? Ng inspiration din siguro. Wait. Hindi ko Ano siguro? <laughs> sa <laughs> Ay, pag isa lang dito. Ay, sorry, sorry. Nakita, <laughs> na, tinitigan ng inspiration. Hindi ano siguro? Hindi pamilya sa kapagmamahal sa ginagawa siguro. Mm -hmm. Ang na parang nakaka... Parang showbiz naman. Ng Oo nga Pang ano pala ito, <laughs> na-realize ko. Pang bayabunda pala. Pero yun, basta yun yun. ikaw, ikaw yung sumagot ng uh, ganun eh. Ikaw naman, nandun lang ako sa part ng gig gigil. Alam mo yun, passion. Ikaw naman yung weird ng... <laughs> uh -huh. pero kasama yan, kasama uh, yan. Kasama uh -huh. Siyempre kasama ang personal na, na buhay at gigil, ano. Eh, pero wow, grabe, no. Grabe lang ako, medyo may hangover pa ako sa buelta Valentong 11. Mm. Sobrang solid ng bawat laban min. Okay, oh. Buti na lang inabot ko yung first battle. Yun ya lang medyo kalahati na nung first battle. Mm. Pero solid hanggang panapos. Sabi ko nga kay cripple sa lahat pa ng mga battles na mamimiss out ko yung kanya yung <laughs> <extension na po. laughs> So ano eh biglang lumo na pa break time kami, Do, 'di ba may hati yun. Ah. Tapos Napa-order kami ng kape. Ang tagal nung kape. Eh. Pagbalik ko, kalahati na nung Crypto ka husky. Pero naririnig ko na from afar yung tawanan ng mga tao. Eh. So, ako lang din, bilang fan, no, nung, nung, ng Flip Top Battle League, enjoy na enjoy ko talagang manood ng live, eh. Iba talaga. Iba. iba. Pag, ano? Uh -huh. And, parang, iba rin yung experience niya watching online. Iba pag live sinasabi ko nga kay, kay Rachel, sa partner ko na gusto ko rin minsan mapag-isa pag nanonood. Mm -hmm. Kasi parang ito rin yung, yung kanina binabanggit mo na yung nabibigay nyo sa mga nanonood. Mm -hmm. Feel na feel ko eh. Kasi parang sabi mo nga sa rat race, no? araw-araw ang dami mong iniisip na kung ano-ano. Ang mm -hmm. dami ko rin uh, ang daming inaalala. Sabay pag pumapasok ako sa ano, sa sa battle, manunood ako ng battles, parang kinakaya kong iwan muna yung mga nasa labas eh. ba? Ano? Diba? And then, manunood lang ako, mag enjoy ako, magre-react ako mag-isa. Alam mo yun? <laughs> ano? <laughs> o kaya titignan na rin yung crowd, uh... kung anong reaction nila. Mag-analyze ka sa isip mo. Hmm. No, oh, Ito na, Mas, din, naisip, yun. naisip mo yun. Ito na, linya na yun ah. So parang ako, nakakatuwa lang na, ano, may git, Sampung taon na, no? Ang flip top. Lampas na. 2010. Lampas na. So, 14 years. 14 years na pinangugutan pa rin ng ako, personally, pinangugutan ko rin ng mga linya, no? Mm -hmm. Pinanguhugutan ko rin ng inspiration sa pagsusulat. Pero nakakatanggal din talaga ng ano eh. Stress eh. Ng stress eh. Uh -huh. Nakaka-entertain at the same time. Art form siya na nakakatalino for me. Uh -huh. Kasi nahasa yung wit and ano mo eh and yung writing di ba mm -hmm. kaya wala lang shout out sa ano sa flipped no solid. kay enigma. sa pag alam ko rin kung gaano ka meticulous yung pag curate niya ng mga battles. oo oh, Grab, uh, ano yan kung kung alam lang ng mga tao yung ginagawa ni Enigma sa off-cam. Tulad ng ano, <clears throat> pagdating namin ng biyernes, may tradisyon kasi na once na dadating yung mga MC sa iba-ibang lugar, talagang may inuman niya ng biyernes ng gabi. Hindi nagawa 'yon ni Anigma kasi 2 AM pa lang ng Sabado, parang inasikaso na nila yung venue. So, yun nga parang nagchat siya sa GC na ano, parang sorry boy sa ah, wala muna tayong inong ngayon. Parang 2 AM kami gagalaw talaga dun eh kasi kailangan na kailangan. Ganun kalupit yung binubuno din diyan ni Anigma na ano. Pero nakakatuwa nga eh kasi ang dami na nilang ano, para may mga staff-staff na rin sila. Parang natanong ko nga sa kanya, "Boss, ilan ba yung ano mo?" Sabi, "Ang dami nyo nang naka-flip top staff doon na ano." Ha? parang di ko alam kung tama yung mga higit 50 yata yun. Mm. Dam, sabi ko po, China, lupit mo talaga, lupit ng kumpanya, hiring ba, <laughs> oh. Pero ano, ang lupit. Yung pala yung plan, yung <laughs> mga pala kaya di ba? Oh, hiring ka po, boss. Mamaya, may hawak ka ng ano, oh, baka anong mano si Pakunda. yung ng trabaho, eh. Pero solid, eh. ang sarap, ang sarap din subaybayan so, ng evolution ng, oh, ng sure. flip-top. Ang lapit talagang ano, number one pa rin talaga eh. Parang mm. tulad nga nung ano. Kasi kung ikukumpara mo siya sa mga ibang liga nga, mm. yung parang may mga big names na ano di ba? Tapos parang biglang tatapatan nung ano, lineup ni lineup ng flip top na parang hindi siya ganun sinusubaybayan. Tapos gugulatin ka. Vitrum's lakwan. Mm. yan. Ang ina neto ni Vitrum eh. Naku, palgads. gods. <laughs> yun, parang yun. Anong napanood ko yun, sabi ko, ina, ang gagaling nito. Mm. Tangina kasi ni Neto ni na ako Nag-choke round doon eh Pero Ang lupit nung ano Ang lupit nung Palitan din nila eh no Parang hindi mo inaasahan dun sa dalawang yun Na ganun yung mga Magagawa nila Ganun hmm. Ganun kalupit yung flip tapi Parang hmm. Yun kahit hindi masyadong Sinusubay ba yan Alam nung mga MC na po Parang alam ni Anigma Na eto hmm. maganda kakalabasan ito Ganun kalupit Lumalabas so, si yung -isip. Depth nung ano yan hmm. Nung Pagkakakilala ni Anigma hmm. Sa mga, hindi nga lang sa, ano eh, sa artistry ng mga to. Pati personal na buhay, alam niya eh. Uh -huh. Para enough para uh, magtutugma tong dalawang to. Uh -huh. So, parang ako, gusto ko lang balikan yung battle ni Vitrum at ni One Pare, grabe, nanghina ako. Oo. Uh -huh. Parang nanghina ako sa sobrang kilabot ko dun sa battle na yun. Una-una uh -huh. si Slack sunod-sunod ko siyang napanood ng live. Hmm. O, oh, tragis. Palupit ng palupit si Slack 1, no? Palupit palupit. Ang ganda ng mga angle. Grabe yung delivery. Buo na yung character niya, eh. Uh -huh. No? Ah, uh -huh. Na buo Full nung... form ng... ng Slack eh. Yun lang, yun yung sabi mo nga, medyo nadapa siya nung first round. Parang feeling ko, feeling ko lang naman, ano, kung nakikinig si Slack One. <laughs> feeling ko parang tinray niya rin mag-adapt kay Vitrum. Or parang, feeling ko, baka na-overthink niya eh, na nag-overprepare. Na ang mm. intricate nung una niyang round, mm. ang solid nung plano niya, na baka ano, hindi niya na na-deliver ng maayos. Pwede yun. Tingin ko, ano, pressure din siguro. Saka, um, ano ba, hindi mo naman kasi pwedeng sabihin na ito. Nag yun nga yung problema din sa eh. Kasi ba diba, may mga nakikita kasi kung memes na, ano, parang ito na lang yung natitira sa sa isa buhay, parang picture ni EJ, picture ni GL, mm -hmm. picture ni Vitrum, saka picture ng 3GS kasi parang sinusulatan daw. Pucha, di naman ano, tingin ko hindi naman talaga yun gano'n eh. Kaya mm -hmm. si Slakon parang nahuli niya na din yung ano niya eh, yung mm -hmm. ay putya dito ako, ganito ako, mm -hmm. ganyan. Tapos ang kulit lang kasi parang nagamit pa yun ni Slak bilang armas niya na din na ay putya ikaw titira ka, mm -hmm. titira ka nang nagpapasulat ako. So ngayon, meron siyang angle ilamin yung ano eh, yung parang okay lang naman ano, na, nagpapasulat ako, ano ba masama? Parang si, tandaan nyo, si Jordan nga, di naman nag-champion nyo naman kisa. No, parang ang kulit nun, na yan. Ang lupit nun. Ang <laughs> Parang nagamit niya pa na hmm. bar dun sa laban nila na napaka-solid, napaka wee pucha na yan. Shoutout hmm. sa Lakon. Lupit din nun, pucha na End ako lang, men, kay Vitrum. Oh my God. Sabi ko, ano eh, minessage ko rin sa dana ano eh. parang battle MC of the night siya for me. Ako din. Ang galaw, Pali, no? Ang lupet po Yung galaw niya sa stage, grabing level of confidence and comfort komportable so, siyang nandun siya mm, At wala siyang pake Sa pressure Sa dami ng taong nanonood sa kanya Sa expectation <laughs> so, sa kanya mm, Na feeling, niya si feeling siguro ng mga tao Ah ano lang to GLO EJ power lang to uh -uh. Pero tangin na yung Yung level of Ano na Pangungubal <laughs> sa loob ng stage pare so, Yung round 3 niya Oh my god Ucho, oh, oh Napasolid Putang oh, Tingin ko nga ano eh. Parang may mga mababasa ko comment na ano. Sana wag naman mangyari yung ano, parang Balakid versus Aklas ngayong finals kasi kung mapapansin mo ngayon na base lang siguro sa last performance. Ano, tingin ko mas hindi ko naman sinasabi pangit performance si GL eh, no. Pero parang doon mas ano, parang tuma inangat ni Vitrum yung ano eh. Yung parang pagtingin sa kanya na ito yung standard ko na kung ewan, kung magamit niya pa siguro. Para merong ako nabasang ano eh. Parang eto yung ano, yung balakid na hindi choker laban kay Aklas na hindi nagsasabu. Parang ganun daw yung ano. Nakita ko yan, nakita ko. Yung ano, parang ganun daw yung magiging laban. Pero po siya, exciting no, yung finals. Vitrum vs. GL. Parang di mo inaasahan na ano. Si EJ naman parang sayang din yung ano niya eh no. Yung pinag Ay, speaking of EJ, karum ko, karumid ko kasi siya. Ang lupit na ang lupit na tao noon. Isipin mo ah, matagal na siyang may sulat. Pero pagdating ko doon, hindi pa niya sinasalansan. Nasalansan niya naman ah, pero hindi pa yun yung final. So pagdating ko doon, nakakakalahati pa lang siya ng round 2. Tapos, wala pa siyang round 3. Pero may mga nakaimbak na. Ang sa akin lang doon, ang hirap kabi sa Lalo ng, tingnan mo, tingin ko nga, hindi sa pag-ano siguro. Baka yun din yung ano eh. May counting choke siya nung round 3, mm, -hmm. ba diba? Parang limang um, segundo siguro yun. Tingin ko baka yun na din yung ano, mm -hmm. naging epekto nun. Pero napakabilib ako dun sa ginawa niyang gano'n na parang isa-shuffle mo. putang ang inang Sabi ko, puta, ginagawa mo ba talaga yan? Sabi niya, oo, oh, nung laban ko kay Poison, ginawa ko yan. Sabi ko, puti, kung, dyan, kung yan yung kabisada mo, bahala ka, puti, good luck sa'yo. Pero mahirap yan. Kasi ako, aminado ako, di ko kayang gawin yun eh. Last minute talaga pala. Oo, last minute oh yung ginagawa. God. Dumating akong biyernes ng hapon, putik. Nakita pag bukas ko, nakatayo. Parang, uy, ikaw pala yan. Tapos pinaparinig niya na sa akin. Ano kaya kung ito yung isunod ko sa tingin mo? Sabi ko, gagi. Ang, ang, ang lalakas nung ano, ng mga tagpo-four bar niya. Sabi ko, putay, oo, maganda yan. Pero ang dami niya pang tinanggal, ha? Ang dami niya pang tinanggal na, na mga okay din ba, Kasi parang all in all, tag 60 lines yung rounds niya. Puch, ang tagal nun. Kasi yung madalas, mga 32 lines lang, 2 minutes yan in 30 seconds siguro. Tapos so, minsan nagpa-42, mga 3 minutes na yan. Sa kanya, tangin na, tag si 60 lines. Nagi, parang, parang nanunood ng series nun. Mm. <laughs> Matagal yun, sobrang tagal nun. Tingin ko baka 5 minutes siguro Brabe. yun. So, ang dami niya din tinanggal. Ganun, pero ganun ka, ano yung, ano niya eh, yung talino niya eh. Mm. Parang kaya mong gawin yun sa isang araw na lang. Huwag uh, mahirap yun sure. <laughs> Napaka ano Shoutout sa'yo EJ Oo nga, Tingin ko kay... nakawin na yun Oo Nakawin na si EJ hmm. Shoutout sa mga Nabanggit namin Ng mga no. MC sana Kung <laughs> so, nakikinig kayo Okay naman kayo dyan Sana no. makausap ko rin kayo dito Pero Sa akin lang Yung kay EJ nga ano, Nakakatuwa lang din Marinig yung mga Ano eh, Labas sa Nakikita at napapanood uh, Kasi yun yung mga Hindi rin alam Ng mga tao uh, Ng mga nuance Ng pag ano eh, Ng paghahanda Sa isang battle yung level of dedication ng mga to Oo. para bago sumalang and ang dami nangyayari talaga bago dami. Ba, bago <laughs> ka mapunta doon and produkto na yung mga masispit mo ng isang mahabang i don't know Oo. isang mahabang preparasyon mm. na ang daming nangyayari in between so, may mga madadagdag ka pa mata, matatanggalin yeah. ang saya masaya masaya yung mga experience na <laughs> <laughs> mga <laughs> off-cam na moments po cha <laughs> pero wow grabe grabe talaga yung Vuelta Balentong 11 and nakaka-excite yung finals. Pasensya na sa mga <laughs> na spoil. spoil namin pero syempre dapat naman manood kayo ng live mm -hmm. para hindi ma-spoil sa inyo. And ano lang, wala ako Excited ako. Sa ahon na yung finals, ano? Oo, ahon na yun. Kapit na, december, december na. Baka nag-aanda na nga siguro yung dalungan or baka pahinga muna. Mm. Pero ang sarap ng ano, no? Tingin ko nga, gusto ko na may experience yung ganung pressure, eh. Kung ano, papalari next year. Sana. Mm. Pero, next kung, year? Oo, oh, malay natin, di ba? Laban. oh, <laughs> uh, Sa ka ng tournament, pero PSP. <laughs> <laughs> <I don't know. laughs> Bilang nabanggit mo na rin uh, naman, uh, no? pero siyempre, hindi na siyempre usap-usapan ng mga, mga tao eh. Siyempre, nung huli ko nakausap si Delo, meron hmm. din siyang opinion about it. Pero ikaw, in general, anong, ano namang take mo sa pag ng PSP in particular? Tingin ko, ano, okay din naman talaga eh. Kasi napanood ko yung ano, tama naman yung sinabi niya ni Igba, so gayahin ko na lang, sagot mo sir. <laughs> Kasi yun nga, yung nakakatulong nga din naman sa, ano, sa mga MCs. Pero parang wala din naman akong nakikita ano, uh, nakikitang mali. Tingin ko ginagagumagawalan gumagawa ng teorya talaga yung mga tao eh. Kasi kung mapapansin mo si Anigma parang okay lang din naman sa kanya. Kasi tya, buhay din naman nila yon Saka kumikita sila don Ba't ba no? Ba't ba pipigilan mo diba? So wala naman ano, wala naman ako mm. against sa PSP. Pinaka-importante doon, nakakapagbigay din sila ng ano, yon mga masasayang laban, mm. mga malulupit na ano. So yun. Yeah. Yun lang. Safe pa. Safe. <laughs> Safe lang. <laughs> <laughs> Pero wala naman niya dapat. Ako rin, Malaya ako rin niya na pinag-uusapan din dito kasi nangyayari talaga siya. 'Di ba? And may kanya kanyang take din yung mga tao. Pero ako, bawat liga na nag-umuusbong, no? Again, may kanya-kanya rin silang mga galaw. Mm -hmm. And uh, it's up to them. No? <laughs> uh, pero siguro ako bilang flip top din yung na susubaybayan ko, uh, mas doon din ako maraming masasabi, mm -hmm. no? Uh -huh. And and parang doon ko rin ay na regardless, ang daming nangyayari sa paligid ng flip-top, mm -hmm. kahit nung panahon na wala pa namang mga umusbong na battles, no. pero dahil tingin ko, malalim yung pinanggagalingan ni anigma kung bakit niya ginagawa ito. No, Kaya parang anumang mangyayari sa paligid, anumang mga umusbong or hindi, uh, tutok din mm -hmm. yung flip-top sa ginagawa niya. No. And yung mga ano mga, uh, ibang battle leagues, kanya-kanyang kwento at storya din sila, di may sariling rin silang kwento na uh, Sa kanila na lang Sa din. kanila din. Oh. di ba na pero mga battle rap fans di ba suso uh, susubaybayan din nila, nila siguro ibat ibang mga liga hmm. and pero hindi hindi naman dapat na negate tingin ko yung kanya kanyang kwento uh -huh. di ba may kanya kanyang kwento ngayon may sariling galaw yung flip top may galaw yung psp and accountable sila sa mga kanya-kanya nilang galaw. Oh. Parang ganoon. And siguro, natural lang din, nagigets ko rin ang mga fans na sila rin yung nag-gumagawa <laughs> nag ng mga teorya. Ay, nasa ganung, tin tinitignan ko rin sa as, nasa ganung level na yung flip-top. Oh. At saka battle rap scene ng Pinas na pwede nang may mga rivalry o may mga kanya-kanya ng... Uh, kumbaga, yung possibilities ay lalong lumalawak. Sa mga ano yun, eh, o kanya-kanyang <clears throat> kanya-kanyang MCs, kanya-kanyang battle. Pero ano, hmm. ang malapit nga kasi parang nagsabay yung event eh, no? parang PSP tapos flip top. Ang buhay na buhay yung rap battle nung nakaraan kasi sa Luzon parang flip top, sa Visayas, sa Rapolo, tapos sa Davao, yun nga sa PSP. Pucha, ang saya nun. Ang pinakamalupit nga kasi parang pagtapos ko pang ano eh, pagtapos ng battle, pag uwi, <laughs> may mga uploads na nung ano kasi di ba nag pay-per-view yung PSP merong mm -hmm. mga ano pinirata mm -hmm. so sorry ah, pero nanood ako nun eh mm -hmm. <laughs> parang yung mga pirata na na ano so yun napaka solid lang nakuwento ko ngayon kaya ni Igmi pocha lang o boss pag uwi ko nanood pa ako ng ano parang sabi niya pocha di ko nakayang gawin yan mm -hmm. kasi parang pag uwi niya daw pagod na siya so, may mm -hmm. mga baby pa mm -hmm. kaya mm -hmm. so ikaw Cripply uh, kailan yung battle mo sa PSP? <laughs> Hindi <laughs> ko alam. Pero gusto ko din <laughs> gusto <laughs> ko din sa din talaga lahat, lahat uh, talaga as in lahat. Eh. Depende, depende siguro. Sinabi ko naman yung enigma Sabi ko pag di mo ako ng gantong pecha, sabi mo lang para at least ano aware ako. Mm. Pero ano, pipilitin ko pa din naman na, ano, parang di naman masayang yung ininvest mo, ibabayad mo, ganun. Mm -hmm. Pero, yan. Pero wow, grabe no. Ang daming nangyayari sa battle rap scene, uh, local hip hop scene, ah, mm -hmm. uh, Sarap lang din pagkwento, ano? Oo, oh, yeah. China, <laughs> solid, solid. <laughs> Sarap, ang, da daming, ano eh. Ah, siguro meron pa akong isa, Grip. Ano? Okay ka pa? Okay, oo. Oh. Solid ka dyan? Oo. Oh. Kahit at least just tata, eh. maganda dito, eh. Hmm. No? Pero sa akin, lagi rin napag-uusapan yung ano eh, old gods at saka yung current. Ang regaling kay GL. Ang regaling kay GL, ano. GL eh. No? So, Shout-out kay GL. <laughs> Sana makausap kita dito. Ngayon, dami nag-re-register sa'yo. And ako rin, gusto rin kita makausap. Pero alam ko, naghahanda din si GL sa finals, ano. Pero, yan, simula nung sinabi niya yan, uh, call-out niya sa Old Gods. Mm -hmm. And then, mga kasabay ba sa current? Ikaw, anong thoughts mo lang about um, OGMCs and then itong mga bagong sumusulpot? Um, tingin ko dyan, um, hmm, ang malupit yung linya na yun ni GL kasi parang ano, 'di ba parang parang ang nanonood ng mga Netflix gano'n na nagsisibalikan yung ano. Pero ang ang lupit ng impluwensya din ni GL, hindi natin matatang yun. Uh, ang lupit ng mga nabubuo niyang ano. Pero pagdating naman sa OG sa kadoon sa mga bago. Pucha ano ba? problema kasi parang yung mga matat yung mga datihan talaga ni. Mga kanya-kanyang buhay na din eh, no? Parang na na din talaga sila lahat. Kung Kumbaga kanya-kanyang ano you know, panahon. So Tama naman yung parang may naging angle yata kay JL na ba't makahamunin yung mga dati pa na po siya, busy na yung lahat. Parang tayo yung ano ngayon eh, parang namamayagpag pag na ano, mga ginagawa naman sa buhay pero parang mas andun pa yung drive natin sa ano, pakikipaglaban. Sa kasino ba naman yung ano, yung MC ano, kahit ako gusto ko din may eh, makalaban yung mga naunang ano eh, parang nakakilig talaga yun, naputsang ina mo ha? parang pinapanood lang kita dati ganun. Pero dun sa... Sa thoughts ko na ganun, malupit na ano yun, na parang malupit na istorya na ginawa ni GL na tinangkilik talaga ng mga tao. Ganun katalino si GL. Ano talaga siya eh? Tingin ko ano. Ano ba. Hindi mo siya masasabing. Hindi inyardo si GL eh. Parang uh, ilang beses ko na siyang nakakasama sa kwarto. Pero yung mga hilig niya talaga. Alam mong ano talaga siya eh? Writer. May mga libro-libro yun. Si GL. Tapos parang sinabi ko nga sa kanya dati. Putsetol ano. Bili ako ng libro mo. Kasi mukhang nakakapatalino yan. Baka tumalino ako dyan. <laughs> Sabi niya hindi. Ano to. Tungkol lang sa tungkol sa mga pag-ibig, yung mga sinusulat niyang ano. Pero yun, talagang writer na writer si GL. Gami niyang, parang ang dami niyang naiisip na ano. Na, ang malupit kasi nalalabas niya. Eh. Hindi siya yung tipong palabiru lang na ano, nakupal na ano. Hindi, talagang si GL may talino talaga eh. Parang napaka-professional na tao. Hmm. Mitikuloso sa mga ginagawa. Laging, tama naman din yung sabi niya na lagi siyang may sugal sa ginagawa niya. Hmm. Pag nag-pay off, napaka-lupit. Pag hindi naman, tulad nung ano ah, hindi ko ano, GL ha. Ah. Pero yung sa Family Feud niya, parang hindi masyadong nag-pay off yun. Para hmm. lang sa akin. Dun sa gimmick niya nung ano. Hmm. Pero kung sakaling, madami siyang sugal talaga. Talagang napaka-lulupit din ni, ano, ni, ni GL. Hmm. So, tangin na mo. <laughs> <laughs> Ako, yung takeaway ko naman kay Kripli no. sinabi niya, parang dami mo na ikwarto, ano? Na, Ang dami mo na ikwarto. Ano? Naikwarto mo, na <laughs> mo si EJ. Naikwarto Ay mo si, si, si Mott si uh, Topher, si si G, uh, si ano, uh, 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 si, uh, uh, si EJ Power. Tsaka, okay ka rin ah. <laughs> kaya ang dami mo na pick up sa kanila eh. Oo. Oh. Pero, ayun, anyway. <laughs> pero, pero, ako nga, yun. Ako, kaya curious din akong makausap si GL eh. Ano kaya tumatakbo sa isip niya? Ngayon na ngayon, ano kaya tumatakbo sa isip niya? <laughs> tawagan <ka> natin. Na? <laughs> tawagan natin, tawagan natin. Pero, uh, yung old, yun nga no, yung, ang ganda rin ng punto talaga na ano eh. May kanya-kanyang buhay na at may ibang face na ng buhay uh, yung mga MCs. Kaya parang baka may pag-unfair din na <laughs> uh, bumaba sila from kung nasa na sila ngayon. Tapos biglang sasalang katapat yung mga kainitan na nandito ngayon. Sabi mo, ikaw, andito yung gigil mo eh iba, nandun na sa point ng buhay nila Personal na, life. na uh, ano na nagbubuo na ng pamilya and uh, oh, all kaya parang feeling ko ano din eh pero ano naman gets naman umabot na sa point na yung isang linya lang ni GL na yon ang dami nang naiisip ng mga tao na re uh, don uh, uh, <laughs> sa sobrang tindi ng line niya na yon ganun kadami ang oras na ginugugol ng mga tao um, para isipan yung kung yung line na yon uh, na nang nang iba't ibang angle. Ah, gano'n lang siya katindi, no? I, I think the commerce pa yung sa Beat, yung old oh, yung tawa nang angas. Pero sana nga yun, no, kung sakaling sa future naman yung ano, yung mga OGs nga, 'di ba, kung lalaban sila ulit. Kasi parang ano eh, parang yun, sila naman talaga yung nag-umpisa ng ano eh. Parang kaya nga nandito kami-kami kasi dahil sa kanila din eh. <laughs> parang dahil sa kanila kaya kaya namin ginagawa. <laughs> Ganon. So, nakakaano, parang masaya lang siguro talaga makita ulit silang nagsisibaligan. Mm. Pero tingin ko kung ano, kasi nagbabago na din naman yung, ano, yung panahon, hindi ko din sure kung ano, kaya pa kaya nung mga idol natin dati. Ganon. Mm -hmm. Pero sana o pa. Tingin ko, halos lahat naman siguro. Ano, eh. Tulad niya, sila Smaglas, alam ko, mukhang kaya pa yun. manggago talaga sa eh. Mm. Sila Basilio, sino pa ba? Sino-sino? Delo, Target. Si Target nga bumatil nung nakaraan, mm -hmm. di ba? parang masaya lang na mm. puchang ina na, bumabattle pa ulit ng mga to parang nasa ano eh parang myth na sila eh no? So, uh -huh. parang silang mga iba ng mga nilalang eh uh -huh. na parang hinuhugot natin itong mga old gods na to La laro ka ulit dito tignan natin kung ubra ka dito sa mga bagong to medyo <laughs> man. ganun eh no, may kilabot factor na rin na marinig sila eh uh-huh. Maglas grabe yung battle niya kay, ano, eh, kay Sharon eh kay hey Sharon oo oh, diba? no, no? So, no parang alam mong <laughs> kaya, pa eh. Oh. pero ang sarap lang mag speculate na oh. na ano kaya minsan yun lang kikiligin kana eh mm. alam mo yan paano kaya kung lumaban ulit si Delo labanan niya si Sinya mga ganun so Baba parte si Luni no umasa oh, din si lumaban ulit si Luni mm. utang yan ang dadaming kaya ang ano nakaka-excite masyado yung mga ano tingin ko ngayong ahon posibleng walang gagawin si Anig ano match up na ano hindi na anticipate ng mga tao yung talagang tingin ko ngay sana sana may laban si ano Yon, sila Looney nga sana, si Balakid, saan din, sana lahat sila, dumaban. Mm. <laughs> mm. Pero wow, no, grabe. Ako, can't wait sa mga lineup ng ahon. Mm. Pero sa ngayon, abang-abang tayo sa mga upload ng Vuelta Balentong. Isa na dyan yung malupit na battle ni Cripley. Abangan natin, kasama si Hazki. Isa rin sa mga hinahangaan natin yes, na komedyante. And... Wow, saya nitong usapan namin no. ni Cripply, no? Kung totoo lang, kung may alak lang dito, hanggang bukas kami dito. Pero inaawat na ako ng mga tropa natin. Kanina pata tumatawag, tumatawag. May mga naglalabas na lang banyo sa akin. Gumagana pa ba tong camera mo? Mamamatay oh, wala, na yun, daw yun. parehas. So, <laughs> Di matagal yung uh, ano yun, no? Oo nga, eh. Kung baga, yung, baterya namin, mas, ano, mas, mas matindi, no? Pero, oh. men, alam ko, yun niya, eh. Uh, hab, ano, no? Galing ka sa battle. Uh, for sure nakakapagod yung preparations mo. And masaya ako na magstay ka dito sa Manila for a week. Ito mm. yung una mong Doko. beses na medyo makakatambay dito. Salamat sa pagtambay dito, men. Syempre, syempre. Oh my siyempre, god. Siyempre. No. Grabe, ang daming daming ang daming natin na pag-usapan. Lagot ka, Dami men. Daming Next one. Dahil mga <laughs> pinagbubanat na maririnig natin mga angel yung mga yan. Oh, Tingnan natin. ano? Oh. You know? Tingin ko nga, magsisilaba. Pero okay lang is the experience ko. Yun yung pinakamalagay that my experience lahat, di ba? Mm -hmm. <laughs> Pero happy ako na marinig na gi yung gigil mo nandyan. Mm -hmm. can't wait. Sana magkatotoo na sunod-sunod na, okay. na battles, no? Uh -huh. Nabanggit mo, lalabas ka sa may motos na nababag-judge ka doon? Hindi, baka manood lang. Manood Lali lang. ko lang sila Zayt, di ba? Mm. -hmm. Kung gusto ko talaga eh, sa kasi linggo pa naman yung balik ko. Mm -hmm. Yung Sabado yun. Kahit ano, tambay lang. Kasi ang kinaganda ngayon, mga event, maaga naman na din natatapos eh. So, no, yun. No, medyo pang tito na rin eh. Si Anigma, alam niya oh, na rin eh. Oo, oh, hindi na pwede <laughs> yung mano, <laughs> mga alas 4 <laughs> ng ano. <laughs> <Hindi> na. <laughs> Grabe na experience ko rin yan sa visa. Ito uwi ng umaga. Oo, oh, oh, no? Uumpisa mga 11, 10 yeah. po dyan na yan. <laughs> saka yung mga break, ang haba. Oh. Ngayon, sobrang solid na on time. Grabe yung programa. So, salamat Flip Top, no? Yes, sir. Sa, sa pagbibigay ng matitinding battle sa atin. Abangan natin si Cripply. Crip, saka pa ba nila mahahanap? Tanaga. Tanaga. Ah. <laughs> uh, hindi, uh, ano, mahanap nyo ako. Dadamihan ko talaga. Dadalasan ko ngayon yung paglalaban. Kasi gusto ko din talaga eh. mm. So, yun. Mga bang sa mga susunod na kabanata. Hopefully, November, December, next year. Basta tatadda rin ko to. Nang ano maumay talaga kayo sa akin. Yun. Kapangan <laughs> uh. natin yan. Expect the unexpected kay Creeply, no? <laughs> And salamat, syempre, sa ano natin, flip-top merch natin. Flip-top, yes, sir. Flip-top merch, nandyan yan. Uh, may cola pa rin ng linya-linya. I-restock -re namin dahil naubos yung linya-linya X kaja Tunay lang, lang mga... Shout-out kay Creeply na <laughs> sinout yung shirt natin. Grabe. Nasa ganung level na rin yung shirt na yun. Shout-out kay Kaja. Uh, meron pa rin kaming stocks ng uprising shirt namin mm -hmm. na linya-linya X uprising. Papasuot natin kay Kribli. <laughs> <laughs> Baka gusto mo din yung ano, yung para barang ginikwento mo. Ay, oo nga. Mm -hmm. Shit, oo oh, na naman <laughs> so, hindi ko pa binanggit kanina kasi <laughs> hindi pa sigurado. Pero tignan natin, magandang, ano to eh, nag-usap like, kami ni Anigma, sana, nakikita natin na ano no, marami tayong mga usap na battle MCs. Nakakatuwa yung marinig yung mga kwento nila. Uh -oh. uh, tungkol man yan sa battle rap, sa craft nila, or even sa per personal na buhay, or kahit bara-bara lang. Uh -oh. uh yeah. <laughs> so yung bara-bara, tignan natin, yan yung una kong naisip na potential na maging tawag doon sa magiging sub-show natin sa Linya-Linya Show uh -oh. para lang din makapila tayo ng mga kwentuhan kasama ang mga battle MCs sa loob pa rin siya ng The linya linya Show. Pero at least meron tayong masusubaybayan na parang segment or sub-show na lilitaw from uh, every month, target ko. So, sana matuloy, no? And sana mga collab, Linea Linea, Flip Top, natin. pwedeng magsimula dito sa podcast. And i-announce ko naman yan formally if matuloy. Pero kung sakasakali, unang-unang MC natin, Cripply from yes, <laughs> Naga, Bicol, no? So, ang saya, ang saya, ah, ang saya uh -huh. nito. I'm excited ako, men, sa, sa mga nakikinig sa atin at na mga nakasalubong ko rin sa mga event ng na mga nakakinig sa pod natin. Maraming maraming salamat sa mga, uh -huh. sa mga fans ng Flip Top at saka ng Linya Linya Show. Ah, uh, shout out Shoutout nyo lang yung mga gusto nyo pang makausap, no? Uh, natin dito. Uh -huh. No? And kung si... Ikaw, kung may papipiliin ka ng isang MC na makakausap natin dito, ano. Sa ngayon, mm. tingin ko maganda siguro yung GL sa Vitro. Ay, grabe naman. Pagbattle na natin dito agad. <laughs> <laughs> Di ano, maganda 'yon kasi makikita natin 'yon eh tulad ni Vitro kung totoo ba yung ano, release na siya o niya lang. Ng mm. mga ganun. Mm. Tapos si GL tingin ko ang daming okay. ano, daming kwento din nun. Daming maaambag yun na ano, mga matalinghagang salita. Mm. <laughs> ganon kasi ganun yung pagkaka-observe ako din talaga sa kanya. Mm. Shoutout kay Vitrum at kay GL. Good luck sure. yeah. sa oh my god na siguradong pasabog na battle. Uh, hindi kami makahintay na marinig yung mga ipine-prepare nyo sa sa ngayon, no? Anggang Hanggang sa ahon. At uh, suporta lang sa sa flip top, sa linya-linya kay Cripply, sa mga battle MCs na sana naririnig nyo rin yung level of hard work na binibigay ng mga artists na to para umabot sa point na ma-entertain tayo, may makuha tayo, may ma may matutuhan tayo. So tamang suporta guys, no. And support na rin sa Linya Linya, punta lang kayo sa linyalinya.ph. Sana ano, marami pa tayong makaka collab din ng mga battle MCs, makausap din dito. Ayun. Bago tayo matapos, ano tuloy na pangalan mo? <laughs> Hindi <laughs> ko sinasabi talaga. Hindi <laughs> ko sinasabi. Medyo eh. Vladimir. <laughs> Vladimir. Hindi, <laughs> joke lang. Hindi, so, wala. hindi ko sinasabi yun. Kasi mukhang ano pa yung butas din yun. Butas oh. din yun. So, ako lang. Jennifer kasi pangalan. <laughs> <laughs> Jennifer. So, maraming salamat kay Vladimir Jennifer Mancilia. Salamat. So, Jennifer. <laughs> Medyo ako, hybrid ang kanyang pangalan. Tingnan natin. Pero tingnan natin kung may mga angels dito na mabubunot ang <laughs> mother MCs. Pero men, maraming salamat men. Sobrang saya nito. And sana makabisita ako ng nagahanapin kita doon. Sabi mo, makahanapin kita doon. <laughs> oh, oh, Katsaka mo tayo. O dadaling kita doon sa ibang kinalasan. Sa ibang na, kinalasan. Yung Wawix, tapos doon sa may taas ng bundok. Punta tayo doon. Yun. Paano guys? Kalas na kami. Yes sir. Duh nga pala sa ano, send the cheat sa dito sa ano, currency. Yun, Supportahan In natin yung mga ano, merch na lumalabas sa na local hip hop scene. Oo. Ah, uh, grabe. Ako sobrang saya ko rin na even yung subculture no, ah, uh, ng hindi lang battle rap under hip hop pati merch. Oo. Ay, grabe rin yung nalalabas din ng mga artists yung uh, craft nila pagdating sa merch. Mm. Kaya supportahan natin yung mga local merch din natin. Lalo na sa hip-hop scene. Yes, sa mga battle MCs. So, oh. ingat, men. men. salamat. Good luck sa mga susunod na battle. Thank you, thank you. Lamig yung aircon nyo. Oo okay. nga eh. Ganun na pa namin yung pinapaginaw. namin siya kasi nagiinit na yung camera namin. Namatay na nga eh. Namatay na. nanonood sila. Wala na ako eh. Oh. No, pero salamat, Krip. Yes, sir. Ingat kayong lahat, guys. Yeah, ingat kayo. Peace. Takit sa mga susunod. Boom! Sempre bago tayo magtapos, biggest shoutout sa ating sponsor, Bingo Plus. Bingo sa saya, plus sa panalo. Boom!